get happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible. Like the Bible says, I got a Holy Ghost that in my soul. Just like the Bible says, I got a Holy Ghost that in my soul. Just like the Bible says, when he went to the water when I've been baptized, my soul get happy and I'm satisfied. I wanna take that from my journey now. Just like the Bible, Just like the Bible, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost in my soul. Just like the Bible says, I've got a Holy Ghost that in my soul. Just like the Bible says, when he went to the water when I've been baptized, my soul get happy and I'm satisfied. I wanna take that from my journey now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Rejoice in the Lord. Celebrate the praises of the Lord. He is ready to be praised. Celebrate the praises of the Lord. He is ready to be praised. Rejoice in the Lord. Glory, hallelujah. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. The day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the praises of the Lord. He is ready to be praised. Celebrate the praises of the Lord. He is ready to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the praises of the Lord. He is ready to be praised. Celebrate the praises of the Lord. He is ready to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Purihin si Jesus sa banal na templo, nasuwitan. Purihin sa langit sa lakas na taglaw. Hallelujah. Purihin sa tugtog ng gitara, awitan sa siliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsiya! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin! Purihin si Jesus sa banal na templo, nasuwitan. Purihin sa langit sa lakas na taglaw. Purihin sa tugtog ng gitara, awitan sa siliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Magpuri na, magpuri na, magpuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri na sa Diyos. Nakita ni Juan, kung puro mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, kung puro mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, Silang lahat nagpupuri sa Diyos. magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na,
magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. This is the day that the Lord has made, the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. This is the day. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya, at purihin siya. ang araw na ito Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Rejoice, Rejoice! let's rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, Clap your hands! clap your hands, Clap your hands! clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, Amen! say amen, Amen! say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shout praise the Lord, Praise the Lord! shout praise the Lord, Praise the Lord! praise the Lord, you children of the Lord. Shout praise the Lord, shout praise the Lord, shout praise the Lord, you children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands. The Lord. Say amen, Amen! say amen, Amen! say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say Amen! children of the Lord. Shout praise the Lord, Praise the Lord! praise the Lord, Praise the Lord! shout praise the Lord. We children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, We children children of the Lord. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, we want to be in the number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Go marching in. when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah, sons of God, march forward, for we are more than conquerors today. Sons of God, March forward. bring the power of Jesus' name. Christ the hope and I'm behind me. It's the Father without the clay. It's the Lord, I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the sun, He is the music, I am the love. and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Sons of God, march forward. For we are born to conquerors today. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. What a mighty God we serve. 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 Let us sing and praise the Lord. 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 Let us clap, praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Let us dance, praise the Lord. Let us dance and praise the Lord. Glory! Let us dance and praise the Lord. Let us Dance and praise the Lord. Let us shout, hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Let us shout and praise the Lord.
Let us shout and praise the Lord. Let us jump, praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. I feel the love of Jesus and that's alright. Feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing, that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's Alright, alright. I feel the Spirit clapping, that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and That's alright, that's alright, alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. Feel the Spirit dancing, and that's alright. Feel the Spirit dancing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. Feel the Spirit shouting, and that's alright. I Feel feel the Spirit shouting, and that's alright. that's alright, alright. Feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. I have a jubilee down in my heart. Yeah, right. Have a jubilee down in my heart. Yes, amen. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magpula ng tanggapin na si Yesu Cristo. may kagalakan sa Aking puso, ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghari ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghari ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa langitan, sa buhay na walang hanggan. Sing till the power of God comes down. Sing lift up your heads, be unashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, be unashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us shout till the power comes down. Dance to the power of The Lord comes down. Lift up your heads, be unashamed. That's till the power of the Lord comes down. Let us shout till the power of the Lord comes down. Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, be not ashamed. Shout to the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump to the power of the Lord comes down. Lift up your heads, be not ashamed. jump to the power of the Lord comes down. It's the Holy Ghost of fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost of fire. Keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all love for me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside the soul. Yes, it's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all love for me. It's bubbling up inside, bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all love for me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole.
Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling in my soul. Singing, keep shouting. For Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, shouting. For Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house Of the Lord, We bring the sacrifice of praise to the house. of the Lord. And we Over unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At dito tapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs na alilamang para sa ating pinakamamalpang sus. Tunay na napakasarap pagpuri sa ating dakilang Diyos na buhay. At tayo na mahidara ko sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitan naman ng mga malumanay na awitin. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved brother General Braganza, aking hinihiling na tayong lahat ay muling manalangin upang tayo isamahan at patnubayan na ating pinakamamalpang sus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yung pagpala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan. Aming pinakamamalpang sus, maraming salamat muli sa pagpala pinagkalam mo sa amin sa araw na ito upang aming kang sama-sama mapapurihan, malulhatit masang mga pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, sunod dalam, beloved Pastor Aldis Ronald Meda, kami lahat ay nagpapakumbaba lumalapit sa ipaan na nagsumama ni CCC sa kami nasumpungan sa may pagkakasala. Ito may sa isip salita o sugwa, patawarin mo kami, hugasan kami ng banal na dugo siyang magsukrus ng Kalbaryo at aming dinadalangin sa aming pagpupuri sa pamamagitan ng mga psalm songs. Kahabagan mo kami, malpensus, hallelujah lang isa, nang mapapuring awitin, ni alas yung gamitin, magsilbing daw yung spiritual na pagkapal, hindi mawala ng kabuluhan ang aming pagdalo sa araw na ito. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, ibus mo sa amin ang iyong napakatabis at banal na presensya ng siya aming kailangan na kailangan. Pagpalaan mo kami at sa orang dalang beloved Pastor Aldis Ronald Meda, aming lang naging nakatugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinaplas na talian. Mga demonyo gawa na kayo mga long, mabalakit sa aming pagpupuri, lumay sa iyo sa Paskasot. Jesus' name, hallelujah, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen, hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalpin sus at aking natatawagan ng beloved song leader, beloved brother General Braganza. Amen. Praise God. God bless po sa ating beloved Joshua Verus, sa ating panguna sa ating mga joyful na awitin na yung praise the Lord. Tayo po yung kupatuloy mo minamahal sa ating mga solemn song na awitin na yung praise the Lord. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to thy name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning
and the faithfulness by night, to the music of the flute and the harp, and the melodies of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy word, and thy works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord. It's good to give thanks to the Lord and sing praises to thy name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning, and thy faithfulness by night, to the music of the flute and the harp, and the melodies of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy works, and thy works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to thy name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning, and thy faithfulness by night, to the music of the flute and the harp, and the melodies of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy works, and thy works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How
great are thy works, O Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy works. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. Mabuting bagay magpasalamat sa iyo at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa salud at lautaan kuripi at sa makulay na awit ng aking buhay. Nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa salin ng plautaan kuripi at sa makulay na awit ng aking buhay. Nagag ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang iyong mga gawa. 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 Dakila ang iyong mga gawa.
dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Di ko kailangan ang katanyagan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawalay. Mas nanaisin ko ang makapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. Di ko kailangan ang katanigan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawalay. Mas nanaisin ko makapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo ng Diyos ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto, pag-ingatan mo ko. Ang kahinaan ng aking buhay, minsa'y di ko kaya paglabanan. Mas nanais ko iyong gabayan sa aking paglalakbay. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto, pag-ingatan mo ko. Di ko kailangan ang katanigan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawalay. Mas nanaisin ko makapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay
ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko, O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. Ang kahinaan ng aking buhay, minsa'y di ko kaya paglabanan. Yayaman ko iyong gabihan sa aking paglalakbay. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. Salamat sa iyo. Aking Panginoon, Jesus, ako'y inibig mo. At inangking lubos. Salamat sa iyo. Aking Panginoon, Jesus, ako'y inibig mo. At inangking lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya ng makapakaloob, mamahaling hiyas at gintong kaloob. Ang aking dalangin, O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin ito lamang, Ama. Wala nang iba pang akong hiniling. Di ko akalain na ako
Papansin ang taong tulad ko, Ang tulad ko'y hindi dapat mahalin. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus, makapiling ka. Galak ang lubos, ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya ng magkapakaloob, mamahaling hiyas at gintong kaluob. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pang akong hinihiling. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya ng magkapagkaloob, mamahaling hiyas at gintong kaluob. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pang akong hinihiling. Di ko akalain ako ay binigyan pansin ang taong tulad ko. Di dapat mahalin. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus, ang makapiling ka. Kagalak ang lubog, ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan magkapagkaloob, mamahaling hiyas at gintong kaluob. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pang akong hinihiling. Ang tanging
puso't kaluluwa, hindi makayanan makapagkaloob. Mamahaling hiyas at gintong kaloob, ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. O Jesus, nasaan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-lito, nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema'y di makayanan, hindi alam kung saan pupunta. O Jesus, nasaan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-lito, nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema'y di makayanan, hindi alam kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Ilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagot minahal. Di kita agad nakilala, sa piling mo pala ako iligaya. Salamat, basahan man iyong pinagpala, nakita ko ng pag-asa, kila'y bagong umaga. Alam ko na kung saan pupunta, katulad ng pagsikat ng araw. Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Ilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagot minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Ilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagot minahal. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako iligaya. Salamat, basahan man iyong pinagpala, nakita ko ng
pag-asa. Sumilay ang bagong umaga. Alam ko na kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay kang sa aking buhay. Ilimot mo ang aking kasalanan. Pinagpala mong lubos, pinagot nirahan. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay panglaw sa aking buhay. Ilimot mo ang aking kasalanan. Pinagpala mong lubos, pinagot nirahan. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay panglaw sa aming buhay. Nilibot mo tigsang Diyos kasalanan. Pinagpala mong lubos, binagot nirahan. Katulad na pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay panglaw sa aking buhay. Nilibot mo ang aking kasalanan. Pinagpala mong lubos, binagot nirahan ng aking ialay itong buhay ko. Nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Marapat dapat masambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisip tayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap bang mabuhay sa mundong ito? Marami mang hadlang ang landasin ko. Ako'y lang
karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong maalay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paningin mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano bang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Ano man kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Bakit may pagsubok? Bakit dinadala sa puso? Pinuhubog, dinadalisa upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong pinabalikan. Bakit pinili mo ako ngayong malimit na
Nalalumi sa paglilingkod, nakukulang, nakakamali. Bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok? Bakit itinadira sa apoy? Hinuhubog, dinabilisay upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo ko, iyong malimit na nalalumi sa paglilingkod? Nakukulang, nakakamali. Bakit ako siyang pinili mo? Bakit pinili mo ko, iyong malimit na nalalumi sa paglilingkod? Nakukulang, nakakamali. Bakit ako siyang pinili mo? Bakit pinili mo ko, iyong malimit na nalalumi sa paglilingkod? Nakukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Bakit ko siyang pinili mo, Panginoon? Oh, Jesus lifted me up in the highest place, planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down and down, and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down and down, and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down and down, and He lifted me up, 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 up. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko. Mula sa pagbabago ko,
At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay kakila mo. Ibig mo ang katulad ko, ano ang may naganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Patay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay kapalapit na at iyong kunin na at amin ka na kikita. Tayo'y magsasama, o lahat ibigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko. Dito sa ibaba ng mundong magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan ay di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, ang sa buhay sa akin ay mawala. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan ay di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sinumang hahalang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panatiko, at pagkawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan ay di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sinumang hahalang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang. Kay gandang tignan ng alaman, kay gandang tignan ng ulap, kay gandang tignan ng ibon na nagliliparan. Pakinggan mo ang agos ng tubig sa batis na nagbigay ng himig sa atin. Sila'y bahagi ng sanlibutan na nakikita sa araw-araw. Tulad mo at tulad ko, sa kanila'y may naglalang. Dapat natin usalamatan. Walang imposible sa atin yun. Kayang-kaya niya gawin ang lahat.
mahirap. Ang tingin mo kay hirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpabalay, tanggapin niya. Walang imposible sa ating Lord. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Hirap sa tingin mo kay hirap ng buhay. Hanggang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, bibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin niya. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin niya. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, we're praising the Lord. We're together again, we're praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, we're praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama tayo, magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. I was sinking deep and soul, out on the peaceful shore, where we deeply sang within, seeking to rise no more. But the master of the sea heard the despairing cry. From the waters lifted me out safe and high. I wanna Tell you what love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me, lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Oh, my heart to Him I give, over to Him I cling. In His blessed presence, ever His praises sing. Love so mighty and so true, merits my soul's best song. Faithful loving service to me.
feel lost. But I tell you that love lifted me. Love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Love lifted me. Love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. What a day that will be when I finally see the face of my Savior. What a day that will be when I finally see all heaven's glory. When my eyes will see Him, the King of Kings who gave all His love for me. I will bow before Him, worship and adore Him in eternity. It will be a great day, the sons of God are gathered in this beautiful city. Some are coming from the east, some are coming from the west, some are coming from the north and south. No more dying day, no more pain, no more sickness. It will be a day of beautiful rejoicing before the presence of the Lord. What a day that will be when I finally see the face of my Savior. What a day that will be when I finally see all heaven's glory. When my eyes shall see Him, the Kings of Kings and gave all His love for me. I will bow before Him, worship and adore Him throughout eternity. It will be a great day, the sons of God are gathered in this beautiful city. Some are coming from the east, some are coming from the west, some are coming from the north and south. No more dying here, no more pain, no more sickness. It will be a day of beautiful rejoicing for the presence of the Lord. It will be a great day, the sons of God will gather in this beautiful city. Some are coming from the east, some are coming from the west, some are coming from the north and south. No dying day, no more pain, no more sickness. It will be a day of beautiful rejoicing for the presence of the Lord. There is a bright new light that's so exciting, And you and we can have this life if you desire. The Lord can feel that lonely empty feeling. He'll give you joy and happiness inside. But you don't have to fully understand it or try to comprehend the hows and whys. The Lord will give you much more than you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is grand. You can experience something that is marvelous if you let the Savior take you by the hand. There is a bright new light that's so exciting, and you can have this life if you desire. The Lord can feel that lonely empty feeling. He'll give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it or try to comprehend the hows and whys. The Lord will give you much more than you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is grand. You can experience something that is marvelous if you let the Savior take you by the hand. If you let the Savior take you by the hand. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At yan po natatapos mga minamahal kong ating congregational singing, ang pag-aawitan ng mga makalangit na awitin para lamang sa ating dakilang Diyos. Hallelujah! At napakasarap talagang mag-alay ng mga papuring awitin na ito mga minamahal ko. Hallelujah! Na nagbibigay sa ating mga minamahal ko. Hallelujah! Ng iba yung kagalakan. Amen! Amen. Ating pong mga minamahal ko, hallelujah, nararamdaman mga minamahal ko, hallelujah, ang
joy, mga minamahal ko, ang kagalakan mula sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang sabi nga ng banal na kasulatan, the joy of the Lord is our strength. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Talagang bigyan po natin talaga ng pagpapahalaga, mga minamahal ko, hallelujah. Ang papuri, mga minamahal ko, hallelujah. Ang portion, mga minamahal ko, na kung saan, mga minamahal ko, atin po talagang naipapaabot sa malang Panginoon, hallelujah, ang mga papuring awitin na ito, mga minamahal ko. At tayo na po ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo mula sa ating mga pinagpalang mga kapatid sa araw pong ito, mga minamahal ko, hallelujah. Ngunit bago ang lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Masigabong palakpak, mga minamahal, amen. Sapagkat yun lamang, mga minamahal ko, ang deserve ng mga Panginoon. Amen. Yung pinakamataas nating pagpupuri, mga minamahal ko, with all our might, with our soul, with our mind, mga minamahal ko, hallelujah, with all our strength, mga minamahal, ay ipaabot po natin, mga minamahal ko, ang talagang pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ang dobleng paggalang, mga minamahal ko, na may lakit na pagmamahal ay akin pong ibinibigay sa man of God, sa end-time prophet, mga minamahal ko, ng ating pong minamahal na Panginoong Jesucristo, ang ating pong butihing ebangelista, Wilder Estrada Almeda. Patuloy po natin inaalala, hindi po natin pwede makalimutan ang mga banal na turo, ang mga iwiniwan ng halimbawa ng ating pong beloved Mama Dear, mga minamahal, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At we will forever cherish that, mga minamahal ko, in our hearts. At sa kanila pong mga minamahal na mga anak, sa buong Almeda children, mga minamahal ko, na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mga Panginoon, parang ating pong banal na iglesia ay makapamalaot ng gusto, may pamalakay ang Ebanghelyo ng Kaligtasan worldwide, mga minamahal ko, at maging sa kanila pong mga itinalagang mga manggagawa, sa ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher, ng kanyang minamahal na anak, at sa lahat ng kanilang mga kapwa manggagawa, a blessed morning, aking po ipinapaabot sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, at sa inyo po aking po mga iniibig na mga kapatiran, baguhan man, mga minamahal ko, o datihan, at sa ating mga beloved visitors, kung meron man, ay ating pong welcome, mga minamahal ko, sa ating pong banal na gawain. At of course, nariyan po, mga minamahal ko, ang ating pong mga webcast viewers na walang sawang umaantabay sa ating pong live streaming via Facebook, mga minamahal ko, at maging sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, itong mga testimonies na ito, mga minamahal ko, magsisilbing kalakasan ng mga nakikinig. Amen? Amen? Sabi nga ng Salmo 27, ang talatay 13, mga minamahal ko, ako sana'y nang lulupaypay kung di ko pinaniwala ang makita ang kabutihan ng Panginoon sa lupain ng may buhay. Ang mga minamahal ko, hallelujah, sa mga nanlulupaypay, sa mga may kabigatan sa buhay, sa mga may problemang binabata, mga minamahal ko. Amen? Sa mga talagang sakit, mga pains, mga minamahal ko, hallelujah, mga talagang challenges, mga minamahal ko, hallelujah, may mga trials na pinagdadaanan. Ito pong mga minapatutuong ito, mga ilang magsilbi na mga minamahal ko, kalakasan. Amen? Amen? Hindi lamang inspirasyon, mga minamahal ko, kundi mga minamahal ko, hallelujah, maging daan, mga minamahal ko, upang ang kanila pong mga panghihina, mga minamahal ko, hallelujah, will turn into, mga minamahal ko, hallelujah, talagang joy. Amen? At mga minamahal ko, sila man din, mga minamahal ko, hallelujah, magkaroon ng pag-asa. Ang dami pong nadidepress sa mga oras na ito, dami pong nawawalan ng loob, nawawalan talaga, mga minamahal ko, ng pag-asa. Akala nila, mga minamahal ko, hallelujah, ay wala ng kapag-asa. Amen? Kumapit ang mga ilan, mga minamahal ko, ating mga minamahal mga kababayan sa mga vaccines na yan, na akala nila, eto na talaga yung gamot,
antidote, mga minamahal ko, dito sa COVID-19 virus. Pero nakikita po natin, mga minamahal ko, hallelujah, napakalinaw, mga minamahal, even the vaccinated, mga minamahal ko, ay talagang mga minamamatay pa rin. Amen? Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal, kumapit tayo sa tunay na pag-asa. At ang pag-asang yan, the only hope, amen, is the Lord Jesus Christ, mga minamahal. Pumalakpak, mga minamahal ko, ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At akin na po pinaghahanda ang mga blessed na mga minamahal ko ng mga kapatiran sa araw pong ito na magkaroon ng pagkakataon upang maihayag ang kanila pong pasasalamat. Tayo po'y pangunahan ng ating beloved brother Samuel Villaruz. Sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Maganda rin po ang ating beloved brother Jose Padua, ating beloved Sister Eileen Dumalanta, ating beloved brother Romel Morante, at ang ating beloved Sister Vines, mga minamahal, ating beloved Sister Divine Grace Near, mga minamahal, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At kung tayo po'y ready na, amen? Ready na po ba tayo, mga minamahal ko? Hallelujah. Talagang yung attention po natin, mga minamahal ko, hindi na mapunta saan-saan. Amen? Kundi, mga minamahal ko, hallelujah, ito pong ating mapapakinggan, mga patotoo, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat hindi naman pwede, mga minamahal ko, divided yung ating attention. Nandito tayo physically, pero ating pong mga isip, amen, ay nasa labas, nagliliwaliw, mga minamahal ko. Cannot be like that. Amen? Kinakailangan, mga minamahal ko, present tayo rito, mga minamahal ko, ang ating kaluluwa, mga minamahal ko, ang ating isip, mga minamahal ko. Amen? Ang ating atensyon ay, mga minamahal ko, sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Isang tabi muna, mga minamahal ko, ang ating mga iniisip na mga problema. Amen? Yung mga cares, mga minamahal ko, hallelujah. Ano pa ating iniisip? Mamaya pag uwi ko, brother, na wala naman akong bigas na isasaing. Problemahin ko na naman ang aking budget sa susunod na linggo. Isang tabi muna yan, mga minamahal ko. Amen? Unahin po muna natin ang katuwiran at ang kaharian ng mahal na Panginoon, at ang lahat ng mga bagay ay pawang, idaragdag na lamang. Amen? Ulitin natin, idaragdag na lamang. Yung mga iba ayaw sumunod talaga, mga minamahal ko. I'm just trying to get your attention, mga minamahal ko, para ma-remind tayo, mga minamahal. Amen? Sa kagandahang loob ng mahal na Panginoon. Narito na po ating beloved brother Samuel Villaruz, at maganda na rin ang ating po mga beloved adults choir sa kanilang mga papuring awitin. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdakila ay sa atin pong pinakamamalaping Diyos. Praise the Lord. At double honor po sa ang aking pong pagbati sa ating beloved ating beloved evangelist, Pastor Beltrad Almeida, at sa ating pong patuloy na inaalala ang mga pinagpalang mga turot aral po ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Praise God. Akin pong pagbati sa lahat po ng ating beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved daughter, sa inyo pong lahat, mga mahal. Praise God. Ako'y lubos, nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamalaping Diyos. Praise God. Dahil andyan po yung pag-iingat po na malapit sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, ako nagkaroon po ng matinding trangkaso po, mga minamahal, na halos mahigit 2 linggo po ininda ko po yan, mga minamahal. At andyan po na sa grabe po talaga, mga minamahal, dahil halos kahit isang basong tubig talagang hindi ko na po maiangat, mga minamahal. At kahit yung bumangon man lang para uminom, talagang langihina po ako, mga minamahal. At kahit sumanda lang, hirap na talaga ako, mga minamahal. Kahit na humingi man lang ng isang basong tubig, talagang hinihingal talaga ako magsalita. Sabi ko, grabe talaga yung pagsubok na to sa akin. Dahil halos mawalan talaga ako ng lakas sa aking katawan. Ngunit ako nanalangin pa rin sa malapinoon, dahil talagang sa time na yon wala akong maisip na malapitan, kundi ang ating pinakamamalapang Diyos. Praise lamang. Hallelujah. Alam nyo, sa talagang grabing pagsubok po yan, mga minamahal, dahil kahit na yung magpunta lang ako sa CR, mga minamahal, para mag-CR,
yung hindi ko alam kung saan ko kukunin yung lakas, mga minamahal, para ako'y bumangon at maglakad. At ngunit ako'y nanampalataya sa malapit na ako'y kakahabagan ng malapit noon. Hanggang sa umabot na ng 13 days, mga minamahal, andyan na ako'y na naramdaman ko yung kalakasan na ibigay ng malapit noon. Nagagawa ko ng sumandal kahit 5 minuto. Talagang andyan po rin masaya na rin ako, mga minamahal, dahil kahit 5 minutes nagawa kong makasandal sa upuan. Tapos balik na naman ako sa higaan na halos kalahating araw na naman akong nakahiga. Ganun po grabe yung pagsubok sa akin, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamalapit Sus na ako'y iningatan ng ating pinakamamalapit noon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hanggang sa unti-unti na po akong bumabalik na gradual healing man po, mga minamahal. Ngunit purihin ating pinakamamalapit Sus dahil tunay po na ako'y nandito na sa inyong harapan at tunay na ako'y lubusan ng pinagaling ng ating pinakamamalapit Sus. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. At ako rin po'y nagpupuri at pasalamat sa ating pinakamamalapit Sus. Dahil nung ang aking anak na babae na bunso ay madisgrasya po, mga minamahal, ako'y nagpuri na pasalamat sa malapit noon dahil bagaman na disgrasya po siya, iningatan naman ng malapit noon ang kanyang buhay. Praise God. At sa grabe yung pagkakabangga po sa kanya ng tricycle, mga minamahal, dahil halos mahigit 3 metro po na siya humampas sa kalsada, mga minamahal. At nawalan po siya ng malay. Pagdating sa ospital, talagang pagising niya, nagsusuka na siya talaga ng dugo, mga minamahal. At nag-chill na yan. Sobrang sakit ng kanyang ulo. At nang i-check ng doktor yung kanyang ulo, mga minamahal, andyan po yun sa kanyang x-ray, makikita yung fracture sa kanyang kaliwang ulo. Malaki po yun, mga minamahal, tapos namamaga ng kanyang utak. Ngunit ako'y nanalangin sa ating pinakamamalapit Sus. Andiyan po na humingi po ako ng backup prayer sa ating beloved workers, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher. At mayroon pong ipinadala doon na isang worker, mga minamahal. At pagkalihans po sa aking mahal anak, instant pong pinatigil ng malapanoon ang kanyang pagsusuka. Praise God. Hallelujah. Oh, glory to God. Hallelujah. Talagang binigyan po siya ng kaginhawaan ng ating pinakamamalapit Sus. Praise God. At andun po, mga minamahal, na nung nandun na po siya sa Beloved kwarto, adults choir, andyan please po yung prepare. kaginhawa na binigay ng ating pinakamamalapit Sus. Praise God. At may mga nakasama po yung mga anak ko doon na ganun din ang sitwasyon. Halos sa buwan na hindi pa nakakalabas. Ngunit yung anak ko po, mga minamahal, na may fracture sa kaliwang ulo, namamaga pa yung utak. Ngunit after 3 days po yan, pinagaling po ng malapit. Pinalabas na po siya sa ospital. Amen. Hallelujah. Gaano po kabuti ang ating mahalapin sa ating buhay. Talagang hindi po niya tayo talaga pinapababayaan. At tunay po laging andyan po yung pagpapala at pag-iingat na malapit noon. Maging sa akin, beloved wife, dati po, mga minamahal, sa sobrang anemia po niyan, mga minamahal. Sobrang baba po ng kanyang dugo. Andyan po na bigla na lang mahihilo, matutumba yan, mga minamahal. Ngunit nung nang maglingkod po siya sa ating pinakamamalapit Sus, siya po ay pinagaling ng ating pinakamamalapit Sus. Praise God. At andyan rin po yung pagpapala sa kanya na isang mabait na employer po ipinagkalaob ng ating pinakamamalapit Sus sa aking beloved wife. Dahil sa panahon ngayon na alam natin yung mga nangyayaring balita sa mga OFW, sa mga kasambahay. Ngunit ang amo na ipinagkalob sa aking beloved wife, talagang napakabuti ng mga Pinoon. Ano man ang i-request ng aking malasawan, mga ng kanyang kailangan, talagang andyan po yung hipo ng malapanon sa kanyang amo. Yung amo na niya mismo ang nagpo-provide ng kanyang pangailangan. Praise God. Purihin ang ating pinakamahal na Sus. Praise God. Ako rin po dati may insomnia, mga mahal. Umaga na hindi pa rin ako makatulog. Ngunit sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Sus, sa unat dalangin ng ating beloved pastor, yan po pinagaling ng ating pinakamahal na Sus. Praise God. Ang Hallelujah. aking 50 ulcer, mga minamahal, grabe yung 50 ulcer ko. Umaga na pag simumpong po yan, inaabot na magdamag yan, mga minamahal, namimilipit po ako sa higaan. At andyan po yung anuman ang kainin ko, talaga inilalabas ko na ayaw nang tanggapin ang aking katawan. Ngunit nung ako'y maglingkod sa Malapinoon, tumanggap sa bautismo sa tubig, sa pangalan ating pinakamahal na Sus, yan po instant pong pinagaling ng ating pinakamahal na Sus. Amen. Hallelujah. At narinig ko yung pinangaral dito yung pag-aayon ng mga minamahal. Sabi ko,
subukan kong mag-ayuno kung talagang totally pinagaling na ako ng Malpinoon. Unang pag-aayuno ko, pinagpala ako agad na makapag-straight na 3 days ng mga minamahal. At andyan po, hindi na po sumumpong yung aking 50 ulcer. Nasundan po yun ng ilang pag-aayuno ng mga minamahal. Ngunit totally po talaga instant po ako pinagaling ng ating pinakamamalang Diyos. Praise God. Kaya ang Amen. pinakamataas na papuri, paglalahati, pagdakila sa ating pong pinakamamalang Diyos. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy natin yung palakpak na yan, mga minamahal ko, sapagat yan ay para sa malang Panginoon. God bless you, beloved Brother Samuel Villaruz. Sa pinagpalang patutong yan, purihin natin yung pinakamamalang Panginoon. God is our fortress and our refuge. Amen. Ang sabi ng Salmo, mga minamahal ko, kabanatang 18, ang talatay 2, mga minamahal ko, ang Panginoon ay aking malaking bato at ang aking kuta at aking tagapagligtas, aking Diyos, aking malaking bato na sa Kanya'y nanganganlong ako, aking kalasad at siyang sungay ng aking kaligtasan, aking matayog na moog, mga minamahal ko. Matayog na moog, mga minamahal ko, kapag ka, mga minamahal ko, hallelujah, nung mga panahon, mga minamahal ko, nung unang panahon, yung tower, mga minamahal ko, nagiging mga takbuhan ng tao kapag ka may dumarating na panganib. Amen? May dumarating na kalamidad, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, ano man yang kalamidad, storms of life, kagaya ng karamdaman, kagaya ng mga disgrasya, mga minamahal ko. Amen? Involve ang ating mga loved ones. Wala tayong ibang tinatakbuhan, kundi ang buhay na Diyos. Amen? Amen. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Totoo, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga pangakong ito na ating mong pinakamamahal at Panginoon Jesucristo. At mga minamahal ko, habang naghahanda ang ating mga ina at ama ng tahanan, na pabilang po sa ating mga awit, tayo po munang lahat ay tumayo. Tayo po muna ay umawit sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Nung nalaman ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon niyong narinig, himig na inaawit, sana tayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At this point in time, mga minamahal ko, hallelujah, ating samahan ang mga ina at ama ng tahanan at pabilang po sa ating kupunan ng mga awit. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade, the National Ministry, San Carlos City, Pangasinan, the beloved Adults Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
lakas na umawit sa Diyos na buhay. Dakilan mo, Jesus ay tunay, sa pagpupuri kami mayroon. Thank you.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. God bless the beloved adults choir. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos sa minsan ng pagpagdaloy ng kanyang napakatamis at banal na presensya sa ating kalagitnaan. At talaga nga mga minamahal ko, hallelujah, wala tayong ibang inaasam mga minamahal ko na sa bawat gawain. Amen. Talagang ito po mga minamahal ko, ating hinahanap ang maramdaman at tayo po'y mapuspos ng kanyang Santong Espiritu. At magpatuloy tayo mga minamahal ko. Atin naman pong binibigyan ng pagkakataon ang ating beloved Sister Nida Bakuyan. At maganda rin po ang ating beloved Brother Jose Padua. Muli natin palakpakan, masigabong palakpak ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Dubling paggalang din po sa ating beloved Pastor, Weldis Radalmeda, at atin din pong inaalala mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Mabati rin po ako sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preachers, sa kanilang anak, sa lahat po ng mga elders, sa inyong mga kapatiran, magandang tanghali na po. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus sa mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise God. Alam niyo mga minamahal, tunay na una ko pong pasalamatan sa ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus. Nung isang linggo lamang po mga minamahal, bali 2 weeks na po mga minamahal na aking beloved kong anak po na sa dako ng Manila, yung panganay ko pong anak po, mga minamahal, ay nagkaroon po ng trangkasong, grabing trangkaso po mga minamahal. At nariyan dumating na po mga minamahal sa kanya po yung, sa isang linggo po mga minamahal na nilalagnat na napakataas po, hindi, pabalik-balik po ito mga minamahal na halos hindi po bumababa ang kanyang lagnat. Tunay nga po mga minamahal na, nariyan na, sumasakit ang kanyang ulo, maging yung sa kanyang lalamunan. Inuubo na rin po siya mga minamahal. Sa kanyang pagsusuka po mga minamahal, nariyan po na hindi na po tinatanggap yung kanyang sikmura, yung kanyang kinakain po mga minamahal. At yung kanyang asawa po mga minamahal ay nariyan na nag-aalala na po sa kanya. Ang sabi niya, dalhin na lang kita sa doktor, sabi po mga minamahal, ngunit ayaw ng aking beloved kong anak at tumawag po siya sa akin po mga minamahal. Sabi ko sa kanya, kahit anong mangyari, sabi ko, huwag kang magpapapunta sa ospital, sabi ko po mga minamahal. Huwag kang mag-alala, sabi ko, ipagpipray ka namin dito. Sabi ko, pinabaka ko nga po dito po sa pastoral po, at tunay po mga minamahal na ako rin po mga minamal ay nag-ayuno po mga minamal nung last week po mga minamal nag-stray po ako ng 2 days po dito sa pastoral. Tunay po mga minamahal na ganoon na lang ang kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pangunat panalangin po ng ating Pastor Weldis Radalmeda. Kabalikat po lahat ng mga manggagawa po, mga minamahal. Alam niyo po, kanina po mga minamahal, nung kumustahin ko po bago po ako pumunta po dito po sa pastoral, dito sa banalang gawain po. Tunay na sabi niya, nang nakasagot po, yung aking beloved apo po, at ang aking beloved kong anak ay naliligo na po. At tunay nga na, sabi ko, nakakakain na ba ang iyong mama? Sabi ko, dahil sabi nga niya, lagi niya sinasabi na hindi daw niya malasaan yung mga pagkain po mga minamal. Ngunit sa habag ng mahal na Panginoong Hesus, unti-unti na po siya pinapalakas ng mahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord! Hallelujah! Magamat malayo po sila sa akin, nandyan po yung mga panalangin po natin. Dinidinig po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya napapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Ganyan din po mga minamahal, akin lang pong sariwain po mga minamahal yung nangyari rin po sa akin, beloved husband, 2014 po mga minamahal, nung siya po ay dinapuan po mga minamahal ng sakit na tuberculosis po mga minamahal.
Nung una po mga minamahal, hindi ko pa masyado pong dahil nung sinabi niya po na nilalagnat po siya tuwing hapon po mga minamahal at hindi na po naaalis yung kanyang lagnat tuwing hapon ay nilalagnat na po mga minamahal at inuubo po siya mga minamahal hanggang sa umabot na po mga minamahal na dumudura na siya ng dugo po mga minamahal at noon na nag-alala na po siya mga minamahal na sabi niya sa akin, samahan mo ako na magpa-check up sa hospital, sabi po mga minamahal. Diyan po sa may bandang Bulingit po mga minamahal. Nung siya po mga minamahal ay nagpa-x-ray po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na positive nga po mga minamahal sa kanya. Tuberculosis po mga minamahal. Tunigan na. Hallelujah. Ilan mga time na yun po mga minamahal. Hindi ko po alam ang gagawin ko sapagkat nag-aaral pa ang aking mga balabad kong mga anak. Ilan pa yun? 2 po yung nag-aaral po mga minamahal. Tunay nga na nariyan na. Sabi ko sa kanya, bagamat na niresetahan po siya ng maraming gamot po mga minamahal. Dahil nanghihina na po siya, maputla na po. May grabing kapayatan po mga minamahal. Hindi ko rin po maano sapagkat dahil sa kanyang kakulangan, sa kanyang pananampalataya, dahil sa mga oras na yun po mga minamahal, siya po ay nalalamig po mga minamahal. Tunay nga na sinuportahan ko na lang yung nais niya. Dahil gusto ko po gumaling ang aking beloved husband. Tunay nga po mga minamahal na. Sabi ko sa kanya, kahit na uminom ka ng isang damakmak na gamot, kung ang kagalingan ay hindi manggagaling sa mahal na Panginoon, wala pong malang mangyayari yung iinumin mo. Amen. Hallelujah. Sabi ko sa kanya, bagas manumbalik at magpakainit sa mahal na Panginoon. At yun ay pagagalingin ka ng mahal na Panginoong Isus. Sabi ko, alam niyo mga minamahal, yun po yung ginawa niya po. Lagi ko po siyang inaanuhan mga minamahal na bumalik ka na dumalo ulit. Sabi ko po mga minamahal, tunay nga po na nariyan na nung sinunod niya po yung sinabi ko po mga minamahal, after 3 months po mga minamahal, nariyan po mga minamahal na unti-unti po siyang pinalakas ng mahal na Panginoong Yesus. Nariyan po mga minamahal, after 6 months po mga minamahal, nariyan na nagre-recover na siya, mga minamahal, sa kabagan ng mahal na Panginoong Yesus. Tunay nga po mga minamahal nung pa-x-ray po siya ulit dahil meron nga siyang gagawin sana po mga minamahal. Mga 1 year na po siya mga minamahal. Tunay nga na doon po niya nalaman po mga minamahal na sa kanyang pagdalo ng 3 beses sa isang linggo, nagtapat sa pagbibigay at sumunod sa kalooban ng malapay at nasunod din po niya yung magpasting kahit na tuwing linggo lamang po mga minamahal. Tuwing linggo, hindi siya kumakain. Hapon na lang po mga minamahal. Alam niyo mo po mga minamahal, nagulat na lang po kami. Talagang, ako po mga minamahal, talagang tunay ang panalangin. Sa pangunat panalangin po ng mga pastor, Weldes Radalmeda, kabalikat po lahat ng mga manggagawa dito po mga minamahal. Alam niyo po, ang result po mga minamahal, no, nakuha niya po yung mga x-ray niya po mga minamahal. Yung baga niya po mga minamahal na dati pong may spot po yan mga minamahal. Ito po ay naghilom na po. Ito po ay nawala na po. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya isang taon po siya talaga mga minamahal. Tunay nga napakabait ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat tunay nga na siya po ay talagang pinagaling ng mahal na Panginoon sa tulot at habag ng mahal na Panginoong Yesus. Nariyan din po mga minamahal na after 2016 po mga minamahal, hindi na po siya naghanap ng trabaho sapagkat sabi ng doktor sa kanya, pwede ka na ulit makabalik sa iyong trabaho. Sabi po ng kanyang doktor po mga minamahal, tunay nga po na 2016 po mga minamahal, napakabait ng mahal na Panginoon sapagkat tinawagan po siya sa dati niyang pinagtatrabahuan po mga minamahal. Ilang taon po mga minamahal mula 2016 hanggang sa mga oras po ito, bagamat ngayon po pinauwi nga po siya mga minamahal dahil nga pandemic nga. Sa senior po mga minamahal ay bawal na po talagang subalit napilitan na po siya sapagkat doon sa kanyang pinagtatrabahuan mga minamahal at ng mga senior po mga minamahal ay
vaccination na po lahat, fully vaccine sila. Tsaka, Vaccinated. Amen. vaccinated po mga minamahal, at yung pong mga kasama niya pong mga gwardiya na rin po mga minamahal. Bukod tangin na lang po siya na ayaw niya po mga minamahal, dahil yan din po ang prayer ko na wag po siyang magpabaksin po mga minamahal. At tuloy nga po mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa loob ng ilang taon. Nandyan po patuloy ang pag-iingat ng mahal na Panginoong Yesus at kalakasan na ipinagkakaloob sa bawat isa sa amin. Really, praise God. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sapagkat patuloy siya nagpapala na riyan ang kanyang kahabagan. At ako rin po mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa patuloy na pag-iingat ng mahal na Panginoon sa mga himala na pinakita ng mahal na Panginoon Yesus, sapagkat ako rin po yung nakaranas po. Ako po yung nakunan po mga minamahal na dyan na ako po mga minamahal ay bleeding po ako isang linggo. Ang pitos po mga minamahal ay bulok na po sa aking sinapupunan. Wala po akong ginawa, nagpuri, manalangin. Tunay po mga minamahal na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na yung pitos na yan po mga minamahal na bulok na sa aking sinapupunan. Nariyan po mga minamahal na ito po ay pinalabas ng mahal na Panginoong Yesus na wala pong hospital po mga minamahal. Hindi po ako nagpa-check up. Hindi na po ako nagparas pa po mga minamahal. Nariyan po ang mahal na Panginoong Yesus. Lahat ng yan ipinalabas mo ng mahal na Panginoong Yesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa mga biyaya at pagpapala na pinagkakaloob niya po sa pag-iingat po sa lahat ng mga pagpapalang financial, material, physical, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sir Nida Bakuyag, for that blessed testimony. At talagang totoo po mga minamahal ko na walang distansya sa panalangin. Amen? There's no distance in prayer. Mga minamahal ko, at talagang napakapalad po natin mga minamahal ko, sapagkat ini-enjoy po natin yung pribileyo mga minamahal ko na tayo po'y pinapangunahan ng isang propeta ng Diyos. Amen? At ang prayer ng prophet, mga minamahal ko, ng a righteous man availeth much. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang kapag mga minamahal ko, mayroon tayong ipinanalangin, mga minamahal ko, parati po nating gawin, mga minamahal, sa pangkalahatang panalangin. Or through the leading prayer, mga minamahal ko, of our beloved evangelist Weldy Estrada Almeda, sapagkat kung saganang sa atin lamang, mga minamahal ko, maarang hindi makatagos sa bubungan. Amen? Yung ating mga panalangin. Kaya mga minamahal, ang kredito, mga minamahal, hindi sa atin, mga minamahal ko. Amen? Kundi mga minamahal ko, hallelujah, tayo po kasi ay pinapangunahan ng propeta ng Diyos, mga minamahal ko, na pinapakinggan ang kanyang mga panalangin. Amen. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hallelujah. At talagang nabanggit ng ating mga kapatid kanina, mga minamahal, tungkol doon sa vaccine. Amen. Na talagang ang official stand ng ating church, mga minamahal, alam na po ba natin? Para malinaw sa lahat ng mga anak ng Diyos at wala po talagang mga minamahal na talagang magdadalawang isip pa, mga minamahal ko, to take or not to take the vaccine. Amen? Sa test of faith, mga minamahal ko, darating tayo, mga minamahal ko, at talagang, mga minamahal, God will allow, i-discuss pa natin more thoroughly, mga minamahal ko, hallelujah, na kung saan, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, mga minamahal ko, hallelujah, yung fourth kingdom na tinutukoy doon sa panaginip ni King Nebuchadnezzar, mga minamahal ko, tayo po ay nasa fourth kingdom na. Yung huling, mga minamahal ko, hallelujah, kingdom na sinasabi, mga minamahal ko, in our time. Mga minamahal ko, na kung saan na-discuss doon, mga minamahal ko, nabanggit doon, yung combination, mga minamahal ko, ng metal at nung miry clay, mga minamahal ko, ito pong nangyayari, mga minamahal ko, sa ating kapanahunan, mga minamahal ko, ay propesya. Mga minamahal ko, hallelujah, think a million times, mga minamahal ko. Hindi po yan sasabihin ng man of God, mga minamahal ko. Amen? Ng ating church, kung mga minamahal ko, kung pwede. Amen? Brother Noel, para lang ang gamot yan, mga minamahal. Hindi po ordinaryong vaccine ito, mga minamahal. Amen? Amen? Na ating mga sasabihin, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang mga walang epekto.
Pagka spiritual, mga minamahal ko, hallelujah, implication, may spiritual implication sa atin, mga minamahal ko, sabi nga, think a million times sapagkat hindi na natin mababawi. Once na na-injikan ka na, mga minamahal ko, pwede mo bang bawiin yan? Ay, alisin nyo tong in-inject nyo sa akin, ayoko to. Wala na eh. Nandyan na. Mga minamahal. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, maging wise tayo sa mga huling panahon na ito. And we will discuss that, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang more and more, mga minamahal ko, sapagkat hindi natin nalalaman. Amen? May mga lumalabas, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nadudulas sila sa kanilang mga pananalita, ay na-injikan ako. Kasi ni-require ng aming barangay, ni-require ng aming opisina. Hindi ako makatanggi. Mawawalan ako ng trabaho. Mawawalan ako ng kabuhayan. Well, hindi ko sinasabi, mga minamahal, sapagkat wala ako doon sa posisyon ninyo, mga minamahal ko, amen. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, kung ating pong babalangkasin ng Biblia, it will be the toughest, mga minamahal ko, of our decisions, mga minamahal ko. Amen? Kapag kaligtasan ang pinag-uusapan, I'm sorry, medyo napahaba, mga minamahal ko, hallelujah, maging matalino tayo, sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, mahirap. Amen? Mahirap so, nailawan, Wantod Pangasinan. Amen? Ano yung nailawan sa Tagalog? Papasubo. Amen? Buti kung ordinaryong vaccine ito, mga minamahal ko, ordinaryong gamot, mga minamahal ko, hallelujah, na walang spiritual implication sa atin. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, believe in your prophet, ang sabi, mga minamahal ko, and you will be established, and you will be, you'll be prosperous. You will prosper. Amen? Purihin natin yung pinakamawal ng Panginoon. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal ko. Atin pong tinatawagan, ating beloved brother Jose Padua. At maganda na rin po ang ating beloved children's choir sa kanilang mga papuring awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang mataas na pagpupuri, pagluluhati, pagsamba, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Pwesto po lamang. At ako po nagpapaabot ng dubling paggalang, pagrespeto sa ating beloved pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala ang aral turo ating beloved assistant Lina C. Almeida. Hanggang din po sa kanilang beloved children. Sa lahat po ng mga manggagawa, sa ating beloved ordained preacher Bobenier, sa kanilang beloved daughter, sa lahat po mga elders, magandang umaga po sa ating lahat. Sa live webcast, magandang umaga po sa inyo. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, pagkat dito na naman po ako upang ipahayag ang mga kamangha-mangha ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, na talagang nung hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Jesus, nandiyan po na magulo po ang aming buhay. Puspos po ako ng mga bisyo, mga minamahal, pag-inom ng alak, pagsusugal, paninigarilyo. Talagang grabe po, mga minamahal. Hallelujah. Subalit maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung aking nasumpungan, gawain ito, mga minamahal, hallelujah. Tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa may dako ng sa Pasay po, mga minamahal noon, sa Manila. Talagang ako po instant na binago ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay po, mga minamahal, sa aking patuloy na pagdalo, mga minamahal, talagang nandiyan po ang aking kagalakan, mga minamahal. Gusto ko, mga minamahal, araw-araw ang gawain noon, mga minamahal, nung nakilala ko ang gawain ito, mga minamahal, sapagkat doon lang po ako nasisiyahan, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat sa time na yun, mga minamahal, oras na yun, wala ang aking malasawa, nasa ibang bansa po, mga minamahal, na kung saan siya po yung dahilan, mga minamahal, na ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat nung bago siya umalis, mga minamahal,
papuntang ibang bansa po. Talagang tunay po mga minamahal na kami po dumaan sa may simbahan, sa may Quiapo po, mga minamahal, no, kung saan iniikot po namin yung mga nakasabit na mga ribulto mga minamahal sa may dinding mga minamahal. Subalit ako po nagtataka mga minamahal sapagkat paglabas po namin mga minamahal sa simbahan na yan, bakit po kami nag-aaway ng aking malasawa. Kaya yun po mga minamahal ang dahil ng mga minamahal sapagkat ako'y nalungkot po mga minamahal sapagkat kinabukasan po ang aking malasawa palis na po ibang bansa sa Taiwan po mga minamahal. Kaya ako po umuwi mag-isa mga minamahal, andyan po ang aking kalungkutan. Kaya tunay po mga minamahal sa aming bahay po mga minamahal sa aking pag-iisa, parang may nagudyok po sa akin na buksan ko po ang aming TV mga minamahal. Hallelujah. At tunay po mga minamahal, ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya doon po mga minamahal, na nung nakinig po ako mga minamahal, iba yung naramdaman po mga minamahal. Kaya hinanap po ang gawain ito mga minamahal. At tunay po mga minamahal, talagang andyan ang aking kagalakan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, ako po'y nag-decide mga minamahal na umuwi dito sa Pangasinan mga minamahal upang i-share ko ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay mga minamahal. Ang aking mga mahal na ama, tunay po mga minamahal, sapagkat nung hindi pa ako nakakilala mga minamahal, ang aking mahal na kapatid, siya po kung na born again na po mga minamahal, 16 years mga minamahal na born again, na kung saan ako'y sinisiran po mga minamahal. Pero sabi ko sa kanya, nasa iyo ng pagbabago, sabi ko sa kanya. Hindi ako naakay mga minamahal sapagkat wala akong makitang pagbabago sa kanya mga minamahal. Hallelujah. At tunay po mga minamahal, nung pagdating ko mga minamahal, dumaan ako sa bahay nila, nakita niya yung Bible ko mga minamahal, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi niya, totoong gawain niya, sabi sa akin, sapagkat matagal na akong sumasabaybay sa TV, sabi niya, totoo po yan, sabi niya. Kaya, yun, nag-share kami na maraming himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus. Mga bulag, mga pilay, pinalakad ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga kitungin, nilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya tunay po mga minamahal, dumiretso ako sa amin, sa aking mga aking magulang, mahal na tatay, talagang sinir ko mga minamahal ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hinanap ko po ang gawain dito mga minamahal. Wala akong natagpuan mga minamahal. Pumunta ako sa Dagupan, sa overnight mga minamahal, wala akong nakitang gawain sa Dagupan mga minamahal. Kaya grabing iyak ko noon mga minamahal. Hanggang sa may nagsabi sa akin na mayroon sa Lingayen po mga minamahal. 1999 yung mga minamahal. Tunay po mga minamahal, talagang aking mga mahal sa buhay, sumama sila sa akin mga minamahal, aking mahal na ama na may karamdaman na laging nahihilo po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, nung siya po'y naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Mga minamahal, aking mahal na may kidney trouble, siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang aking mahal na kapatid, mga minamahal na may hika, after baptism po mga minamahal, instant, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Marami po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Unang dalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, aking mahal na pamangkin, nung siya po mainit na talagang may karamdaman na nagsusuka, inaapoy sa lagnat po mga minamahal. Bata po yung mga minamahal. Inilinas ko po mga minamahal sa unang dalangin ng ating beloved pastor. Tunay po, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Ang aking mahal na tiyahin na nasa baning ng karamdaman, mga minamahal, hindi na kumakain. Talaga hindi na po nakakakilala po mga minamahal nung pinuntahan ng ating mga workers po mga minamahal. Siya po inilihans. Tunay po, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, talagang aking mga kapitbahay, talagang marami po na sumama sa amin, mga kulang yung isang jeep po mga minamahal na kayo po'y dumadalo doon sa dako ng Lingayen po mga minamahal. Subalit nakakalungkot po mga minamahal sapagkat yung mga iba talagang nandyan, nalamig na lupay-pay mga minamahal. Hallelujah. Kaya patuloy na pinapanalangin ko mga minamahal na sila po kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Tunay po mga minamahal na
nag-iingat din po ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ang aking mga mahal sa buhay, nung pumunta sila sa dako ng Maynila, sa Marikina po, mga minamahal, pagbalik po nila, pag-uwi mga minamahal, sila po na-aksidente po mga minamahal sa dako ng Tarlac po mga minamahal. Marami po sila mga minamahal, aking malay na pamangking kapatid po mga minamahal, may isang po sila mga minamahal, na kung saan yung sasakyan na sinakyan nila mga minamahal, ito po ilang bisis na umikot po mga minamahal, hallelujah. Talagang makikita mo yung sasakyan mga minamahal, tuping-tupi po mga minamahal. Yung mga nakakita, sabi nila walang mabubuhay dyan, sabi nila, subalit totoo ang ating Diyos na pinaglilingkuran po mga minamahal at iingat. Pagsambit ng aking mahal na ina ng hallelujah, praise the Lord, talagang walang nangyari sa kanila. Yung kasama nila ng mga minamahal na driver na hindi na lilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, alimpuntan po mga minamahal, siya po yung nagtamo ng sugat po mga minamahal. Hallelujah. Talagang totoo po ang gawain ng ating pinakamamahal na Jesus sa gawain ito mga minamahal. At ganoon din po mga minamahal, noon po mga minamahal, nung tunay po mga minamahal, talagang grabe po yung hirap po namin mga minamahal. Talagang nakatirahan po kami sa squatter area po mga minamahal, na kung saan tagpi-tagpi lang po yung tinitirahan po namin. Hallelujah. Isang papag lang mga minamahal na kung saan tatlo po kami, isa yung anak po mga minamahal. Hindi ka pwedeng sumabay na nakatiyaya po mga minamahal. Kailangan kalibitin mo yung isa para tumagilid para makasya kami mga minamahal. Tunay po mga minamahal, grabing hirap po mga minamahal. Doon na po kami kumakain. Pag alis kami, pagbalik namin mga minamahal, yung higaan namin, puno ng langgam po mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko sa asawa ko, magtiis lang tayo sapagkat ang Diyos na ating nasumpungan, totoo, nagpapala. Basta tayo magtapat, maglingkod ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa aking masawa, totoo po mga minamahal, sa aming patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, kami po'y pinagpala ng bahay at lupa mga minamahal. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat bago pandemic po mga minamahal, February talagang inihanda ng mahal na Panginoon na talagang kami po makaroon ng financial mga minamahal na kahit isang taon na kabuhayan namin mga minamahal na kahit hindi kami kumilos, mayroong mga minamahal. Talagang grabe ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat nandun kami sa Laguna noon mga minamahal, doon kami dumadalo mga minamahal, nagtatapat mga minamahal. Grabe ang pagpapala na ating pinakamamahal na Panginoon. Bago kami umuwi mga minamahal, may dara kaming pira mga minamahal. At akala namin mga isang buwan lang ang pandemic mga minamahal. Umabot ng ito matagal na mga minamahal. Hallelujah. Nakakalungkot mga minamahal sapagkat habang pandemic mga minamahal, nasa bahay kami mga minamahal. Talagang hindi kami nakakasunod mga minamahal, hindi na kami nakakadalo. Although nanonood kami ng live streaming mga minamahal, parang hindi mumadama ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang may dumating na pagpapala naman sa aming mga minamahal. Sapagkat yung tinitira namin sa may dako ng Maynila mga minamahal, may tumawag sa amin na upahan mga minamahal. So tuwang-tuwa kami ng misis ko dahil matadadagan yung budget namin mga minamahal. Subalit, yung pira na yung mga minamahal, dahil hindi kami nakasunod sa pagbibigay ng mga minamahal, nagnegosyo kami ng feeds mga minamahal, yung pagkain ng isda mga minamahal, walang nangyari mga minamahal. Sabi ko sa aking mahal sa asawa, nadamay pati yung mga ipon namin mga minamahal. Sabi ko sa aking mahal asawa, ito na yung paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Right. Tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinababalik tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko kaya, ako'y nagsumamo, mga minamahal. Hallelujah. Talagang ganyan. Mga madaling araw po, mga minamahal. Ako'y nagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Nananalangin sa ating pinakamamahal na Jesus. Ibalik kami sa gawain ito, mga minamahal. Hallelujah. Talagang pag hindi ka dumadalo, nandiyan yung pagkabalisa mo. Natatakot ka, mga minamahal. Sapagkat di mo alam kung anong mangyayari. Sapagkat alam mo, mga minamahal, alam ko, mga minamahal, na pag hindi ka nakakadalo, pagtapat mga minamahal, talagang impierno ang baksan mo pag dumating yung kamatayan mga minamahal. Subalit maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil muli kaming kinabakan ng ating
pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, kang Praise the Lord. Hallelujah. malasawa, sabi niya, dalo tayo, sabi niya, fasting tayo, sabi niya, tunay po mga minamahal, tuwang-tuwa po ako mga minamahal. Hallelujah. Nung sinabi niyang fasting kami, tunay po mga minamahal, talagang Wednesday mga minamahal, talagang dumalo kami mga minamahal, nagpa-counsel kami kay ordering preacher, Beloved niya, sabi niya, pwede kang mag-adult square, fasting ka 5 days, sabi niya. Yung mga minamahal, talagang totoo po mga minamahal, hindi ka dapat ginamit. Bilang mag-awit pa mga minamahal, ako'y minarapan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa patuloy niyang pag-provide ng aming pangangailangan. Talagang nandiyan po, noon hindi kami nakakasunod, nandiyan pa rin, talagang grabe yung kanya sa amin. Tunay po mga minamahal, talagang tayo magpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus na may katapatan, talaga po sapagkat namin napatunayan na ang pagbibigay, ito po'y susi ng pagpapala. Hallelujah. That's right. Kahit hindi Hallelujah. ka nakasunod mga minamahal, andyan talaga, grabe mga minamahal, sumpa ang mangyayari sa iyo mga minamahal. Hallelujah. Sapagkat noon, mayroon kami sasakyan, talagang puro rest, talagang yun po'y binawi ng ating pinakamamahal na Jesus. Hindi kami nakasunod po mga minamahal, kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa patuloy na pag-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw, pag-iingat, kagalingan ng karamdaman ng aking marasawa, sapagkat aking marasawa habang pandemic, siya po'y nag-stroke po, mga minamahal na stroke, ng mild stroke, grabe. Every 5 minutes ganyan yung pagkamay niya, talagang hirap na hirap siya mga minamahal, yung tainga niya, mata niya, talagang halos, talagang grabe yung hirap niya, naawa ko sa kanya mga minamahal. Subalit sabi ko, talagang ito na yung paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, at tunay po mga minamahal, hallelujah. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ang aking marasawa, siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ako po'y nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sa material, financial, physical, again, sa pagpalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Jose Padua. Sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang dumarating sa punto, mga minamahal ko, hallelujah, na kapag hindi po natin talagang napag-aralan talaga at tumimo sa ating pong mga puso about humility. Amen. Amen. Talagang number 1 yan, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang kung minsan dumarating sa punto na kinakailangan po nating ipangumbaba ng mahal na Panginoon. The Lord is humbling us, mga minamahal ko. Kaya nga, ang sabi nga, be humble or you will be humbled. Amen? Ikaw ay magpakababa para, mga minamahal ko, talagang hindi ka, mga minamahal, maibaba, mga minamahal ko. Sapagkat ang nagpapakababa ay itinataas ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ngunit siyang nagmamataas, ang sabi nga, mga minamahal ko, ibababa ng Diyos. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, a lesson learned, mga minamahal ko, na kapag mga minamahal ko, hindi natin siya sinunod, mga minamahal ko, pinairal po natin yung ating pride, mga minamahal ko, hallelujah. Pero, mga come to think of it, mahal pa rin tayo ng mahal na Panginoon. Ang sabi nga, mga minamahal ko, whom the Lord loveth, He chasteneth, mga minamahal ko. Siyang mga iniibig na mahal na Panginoon ay kanyang dinidisiplina. Medyo, mga minamahal ko, yung pinaparusahan, mga minamahal ko, talagang, mga minamahal ko, napaka-bagsik na salita, mga minamahal ko. Amen? Amen? Pero mga dinidisiplina tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Kung paano ang isang ama, mga minamahal ko, na mamalo ng kanyang anak para sa kanyang ikabubuti, mga minamahal ko, then the Lord is like a father. Amen? Mga minamahal ko, na talagang tayo po, mga minamahal ko, kastiguhin, tayo po ay disiplinahin, sapagkat mahal na mahal tayo ng mahal na Panginoon. Kapag ka hindi, mga minamahal, pababayaan niya tayo, mga minamahal ko, na mapahamak na lamang. Pero mahal nga tayo ng mahal na Panginoon. Kaya tayo, mga minamahal ko, hallelujah, talagang binibigyan ng lesson, mga minamahal ko, para, mga minamahal ko, it will be a good starting point. Magandang simula ulit, mga minamahal ko, hallelujah, na kapag ka, mga minamahal ko, hallelujah, talagang
Kapag tayo'y naitayo ng mahal na Panginoon, talagang smooth na, mga minamahal ko, ang paglakad po natin. Amen? Patungo sa kanyang kaharian. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon habang naghahanda ating beloved children's choir. Mga minamahal ko, tayo pong lahat, mga minamahal ko, hallelujah. Ay tumayo, mga minamahal ko, hallelujah. At tayo po na umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Cristo, hallelujah. It's beginning to rain, hear the voice of the Father, saying, whosoever will come and drink of this water, I'll promise to pour my spirit out for your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father, saying, whosoever will come and drink of this water, I'll promise to pour my spirit out for your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At ating samahan ang mga chikiting na ito, mga minamahal ko sa kanilang mga papuring awitin. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade, the National Ministry, San Carlos City, Pangasinan, the beloved Children's Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Praise
treasure that I see. You are my only all. Seeking you as a precious jewel, for to give up I'd be a fool. You are my only all. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name. You are my only all. When I fall down, you pick me up. When I fall down, you fill my cup. You are my only all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name. You are my only all. When I fall down, you pick me up. When I fall down, you fill my cup. You are my only God. Jesus, Lamb of God,
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. God bless you, beloved children's choir. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Ang mga munting tinig na ito, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang ating po napapakinggan. To mga minamahal ko, hallelujah. Pakita mga minamahal, to show mga minamahal ko, hallelujah, their reverence, their praise, mga minamahal ko, their gratefulness, mga minamahal ko, kanilang pasasalamat sa malang Panginoon, hallelujah, na sila po mga minamahal ko, hallelujah, ay binigyan, mga minamahal ko ng pagkakataon na maibigay ang marapat, mga minamahal ko, na kalulatian ng ating dakilang Diyos, hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo, ating naman pong tinatawagan, ating beloved Sister Eileen Dumalanta. At maganda na rin po ang ating beloved youth and singles choir sa kanilang mapapuring awitin. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pasalamat at pagdadakila tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Doble pong paggalang po sa ating beloved evangelist pastor, Wildy Estrada Almeda, at sa iniwang aral at pagturo na ang ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. Ako po ay bumabati din po ng magandang tanghali na po sa ating pong mga beloved workers sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, beloved Buboy, sa kanila pong anak, Sister Vine, sa ating pong mga elders na kapiling ngayon, sa inyo pong lahat mga minamahal kong kapatiran. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagkakataong pong ito na pinagkalob niyo po sa akin upang siya ay mapasalamatan ko pong muli sa lahat ng kabutihan na pinagkalob niyo po sa amin maging sa aking mga mahal sa buhay. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na bagamat andyan po na magit isang taon na po ang ating pandemic na kinakaharap, andyan pa rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nag-iingat po sa atin, nagpo-provide hallelujah, sa atin praise sa the Lord. araw-araw. At yan po lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, at pinapasalamatan ko din ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kagalingan din po na aking natamo, dahil nung hindi pa po kami nakakilala sa gawain pong ito mga minamahal. Bata pa lamang po ako mga minamahal, taglay ko na po ang karamdaman na asma. Sa murang edad ko pong mga minamahal, siya pong nagpahirap sa akin. Sabi po ng aking mga magulang noon, palagi po nila po akong ipinapacheck up sa doktor. At sa amin pong 5 magkakapatid noon, mga minamahal, ako po yung pinakamasakitin, mga minamahal. Ngunit nung kami po yung makakilala sa gawain pong ito, mga minamahal, sa patuloy po naming paglilingkod at pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa pangunat panalangin ng ating beloved pastor, kabalikat po lahat ng ating mga gagawa, ang karamdaman ko pong asma lubos ang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. May share ko din po sa inyo mga minamahal. Yung bunso ko pang anak mga minamahal, 2 years old, mahigit lang po siya mga minamahal. Nung siya ay magkaroon ng mga pasa sa katawan niya, akala ko po mga minamahal, simpleng mga pasa lamang. Ngunit nung nagtatagal mga minamahal, dumadami po yung mga pasa sa kanyang katawan, lalo na po sa kanyang binti mga minamahal. At minsan hirap po siyang makatulog sa gabi mga minamahal, na inabot po yan ng ilang buwan mga minamahal, ngunit hindi ko po yan ipina-check up sa doktor mga minamahal. Ako po ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at nag-alay po ng fasting mga minamahal. Patuloy ko po yung ipinapanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nung magmula po siya ng siya po ay maging children's choir mga minamahal, 3 years old po siya mga minamahal. Unting-unting tinugon ng ating pinakamamahal na yung panalangin ko. Diyan po na yung mga pasa sa kanyang katawan mga minamahal ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nandiyan po na hindi na po yan, hindi na po talaga yung mga pasa na yan, mga minamahal, hindi ko na po nakikita sa kanyang katawan. Kaya yan po lubos-lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At pinapasalamatan ko din ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mga last week po, mga ilang buwan, last months po mga minamahal, nung kami po nagkaroon ng trangkaso, lahat po kami mga minamahal, maging aking mga anak at aking asawa, mga minamahal, talagang nagkahawaan po kami mga minamahal. Masasabi ko po mga minamahal na talagang kakaiba po yung trangkaso na yun na tumama po sa amin mga minamahal. That's right. Hallelujah. Sobrang kirot ng aming katawan at nangihina po kami mga minamahal. Andyan po na dumating po sa punto mga minamahal na gusto ko na pong magpasaksak ng swero mga minamahal dahil sa hindi po ako talaga
makakain, mga minamahal. At ngunit mapalad po tayo, mga minamahal, na nakilala sa ating pinakamamahal na Pang-Isus. That's right, Dahil hallelujah. po, kung tayo magsisi, mga minamahal, humingi ng habag sa ating pinakamamahal na Pang-Isus, andiyan karakatdakan, malapay tunong-tugon ng ating panalangin, mga minamahal. Andiyan po na kami pinagaling ng ating pinakamamahal na Pang-Isus. At pinapasalamatan ko din ang ating pinakamamahal na Pang-Isus. Talagang hindi ko po pagsasawaan, mga minamahal, nung dati-dati napakagulo ng aming buhay. At andyan po na talagang wala pong kapayapaan maging sa aming puso at isipan. Ngunit sa gawain na ito, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Pang-Isus, nagbabago ng buhay ng tao, nag-aayos ng magulong pamilya, mga minamahal niya, siya pong pinagkaloob sa amin ng ating pinakamamahal na Pang-Isus. Kaya yan po lubos-lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Pang-Isus. At pinapasalamatan ko din ang ating pinakamamahal na Pang-Isus sa mga magpagpala na patuloy pong pinagkakalob niya sa amin, sa pagpapalang pinansyal, material, physical, higit ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng papuri, pasasalamat, pagdadakila tanging sa ating pinakamamahal na Pang-Isus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Eileen Dubalanta, sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At yan ang talagang kaibahan, mga minamahal ko, na talagang ang ating pong pinaglilingkurang Diyos, mga minamahal ko, amen, ay totoong Diyos na buhay. Amen. He's a healing God. Mga minamahal ko, na ilang mga patutuo na ang ating pong napapakinggan, talaga pong kumbaga, mga minamahal ko, hallelujah, sa COVID-19 virus na ating pong mga minamahal ko, hallelujah, talagang kinakaharap ngayon, mga minamahal ko, parang nag-mutate na rin, mga minamahal ko, yung strain ng flu. Itong mga trangkaso ay hindi na lamang simpleng trangkaso nung una. Amen? Noong mga unang panahon, mga minamahal ko, na talagang maximum na yung 3 days, mga minamahal ko, talagang makarecover na yung pasyente, yung nagkatrangkaso, mga minamahal ko. But nowadays, mga minamahal ko, nagtataka tayo. Amen? Ako, mga minamahal ko, nung nagkaroon ako ng trangkaso, mga minamahal ko, halos 3 weeks. Ating beloved ordained preacher dito, ilang buwan, mga minamahal ko, halos, beloved ordained preacher, 1 month. Tignan nyo, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang grabe, mga minamahal ko, talagang mga joint pains na talagang hindi mga ordinaryo. Ang sabi natin, beloved brother Samuel kanina, nung isang basong tubig ay halos hindi na niya mabuhat sa grabing kahina, mga minamahal ko, panghihina ng kanyang katawan, ng kanyang physical, mga minamahal ko, hallelujah, na pangatawan, mga minamahal ko. Kaya talaga, mga minamahal ko, mapalad tayo, mga minamahal ko, hallelujah. Kapag mga minamahal ko, nagpa-check up tayo sa simpleng trangkasong ganyan, amen, ay automatic yan. Amen? Ang idideklara sa atin, positive ka agad, mga minamahal ko. Symptoms kasi, mga minamahal ko, ng COVID-19, mga minamahal ko, yung joint pains, mga minamahal ko, walang ganang kumain, walang panlasa. Amen? Amen? Mga minamahal ko, mapalad tayo, mga minamahal ko, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal ko, hallelujah, ang kagalingan, mga minamahal ko, hallelujah, na ating natatamo mula sa ating dakilang Diyos. Sa unang panalangin ng man of God, mga minamahal ko, ng ating pong minamahal at Evangelista Wildis Almeda, kabalikat ng ating pong mga minamahal na mga manggagawa. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At this point in time, mga minamahal ko, ating po munang bigyan ng daan ang mapapuring awit mula sa ating mga beloved youth and singles choir combined, mga minamahal ko. Kaya tayo po muna, mga minamahal ko, hallelujah, ay tumayo, mga minamahal ko, habang naghanda, ating beloved choirs, mga minamahal ko, hallelujah. He lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus went down, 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 and He lifted me up, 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 up. Oh, He lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Oh, He lifted me up in the highest place. He planted my feet
along the King's Highway. And that's the reason why I sing and shout. For Jesus went down, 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 and He lifted me up, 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 up. For Jesus went down, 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 and He lifted me up. Praise the Lord, hallelujah. Ating samahan, mga minamahal kong mahanay na mga kabataang ito, sa kanilang mapapuring awitin. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, the beloved youth and singles choir combined. Amen. Praise the Lord. His blood has set me free. I've been delivered, forgiven. Fear has got no hold on me. I'm set apart, not living life my own way. No holding back till I see Him face to face, because I know it. Oh yes, I know it. The blood of Jesus has set me free. I know it, His blood has set me free. I've been delivered, forgiven. Fear has got no hold on me. I'm set apart, not living life my own way. No holding back till I see Him face to face, because I know it. Oh yes, I know it. I know it. The blood of Jesus has set me there is healing in the name of Jesus, salvation in the name of Jesus, forgiveness in the name of Jesus. I've never known it like I know it today. There is power in the name of Jesus, fullness of joy I found in Jesus, strength in the name of Jesus. I know it, oh I got to
Praise the Lord, hallelujah. How great thou art, Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. How great thou art, Lord, hallelujah. Napakabuti mo, wala Panginoon, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved youth and singles choir. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, sa mapapuring awitin na yan. Na talagang mga minamahal ko, tumatagos mga minamahal ko sa ating pong mga puso. Amen? Amen? At talaga mga minamahal ko, hallelujah, make use of it. Mga minamahal ko, itong screen natin dito mga minamahal ko, ay hindi lamang yan nilagay diyan para pang display. Amen? Kundi mga minamahal ko, para atin talagang manamnam, ma-internalize yung liriko ng bawat papuring awitin, mga minamahal ko, yung kahulugan. Amen? Para mga minamahal ko, hallelujah, talagang ating pong madaling maramdaman ang matamis at banal na presensya na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pero we sing with our hearts, mga minamahal ko. Amen? From our hearts, mga minamahal ko, sabagat kung hindi, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang, mga minamahal ko, hallelujah, para lamang tayong latang, mga minamahal ko, kumbaga mga minamahal ko, batingaw na umaalingaw-ngaw lamang, mga minamahal, walang mga minamahal ko, hallelujah, talagang, kumbaga, mga minamahal ko, hindi natin, mga minamahal ko, talagang ninanamnam yung bawat kahulugan ng mga lyrics na ito, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal pa. No wonder, yung mga iba, mga minamahal habang nagkakapuspusan na dito sa harapan, talagang marami na po mga minamahal kong lumuluha sa kagalakan, pero yung mga iba, they're just wandering around. Amen?
At talaga mga minamahal, para bagang walang epekto, walang impact mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko talagang walang kaseryosohan mga minamahal ko. Hallelujah. Make use of it mga minamahal ko, yung mga bawat awitin, tignan natin sa screen mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Down to the last two mga minamahal ko na mag-testify. Atin naman pong tinatawagan ating beloved brother Romel Morante. At sundan po siya natin beloved Sister Vines, ating beloved mga minamahal ko, hallelujah, daughter ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal ko, hallelujah. At maganda na po ang ating beloved The Finest Generation Choir mamaya-maya, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakila, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At inaabot ko rin po ang doble pong paggalang sa ating mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida. At ngayon na rin po sa ating di po malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon na rin po sa kanila pong mga mahal po nila sa buhay. At ako rin po ay nagpapabot ng pagbati po sa ating mga kapiling po nating elders at sa ating manggagawa, mga ngaral, preacher, at ngayon na rin po sa ating pastoral workers na pinapangasiwan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, sa kanila pong mahal po nilang anak. At ngayon na rin po sa mga awit, manunugtog, at ngayon na rin po sa webcast live viewers. At ngayon na rin po sa aking mga minamahal ko pong kapatiran. Ako po ay nagpapabot po ng isang magandang hapon na po sa ating lahat. Praise the Lord po. At ako po ay muli magpapasalamat po sa ating mahal na Panginoon upang siya po ay dakilahin po at pagpasalamatan po sa mga kabutihan po na ginawa niya po sa aking buhay. At nung di pa po ako nakakilala po sa ating mahal na Panginoon ay diyan po ang aking mga bisyo po na pag-iinom ko po ng alak, paninigarilyo, mga hindi kaayayang mga gawain sa harapan po ng ating mahal na Panginoon. Ngunit lubos-labis po ako nagpapasalamat po sa ating mahal na Panginoon dahil mayroon po siyang ginamit na lingkod po upang ako po ay pagbahagihan po ng mga kabutihan ng ating mahal na Panginoon po. At sa walang sawa pong pagbabahagi po ng mga kabutihan ng ating mahal na Panginoong Hesus ay hindi na rin po nagtagal. Ako na rin po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po mga minamahal, ang aking mga bisyo na mga hindi pag-iinom ko po ng alak, paninigarilyo, mga hindi kaayayang mga gawain sa harapan ng mga Panginoon, ako po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. At sa dumating din po yung punto po na sa gusto ko pong makadalo po sa gawain po ng ating mahal na Panginoon. Ngunit marami pong hadlang sa aking pagdalo po. Isa na rin po ang aking pinagtrabaho ko po na kung ang aking trabaho ko ay talagang napakahigpit pong umabsent po. At sa aking naisip po ay isa lang po ang aking naisip po na ako po ay aalis po sa aking trabaho ko po. At sa gagawin ko pong iyon ay talagang alam ko po na marami po akong tatanggaping galit po sa aking mahal na asawa ko po. Dahil ako po ay talagang grabing usig po ang aking alam ko na po na aking tatanggapin na grabe pong galit sa aking mahal na asawa ko. Ngunit hindi ko po yung tinignan kahit ako po ay kinakabahan, tatakot. Hindi ko po yung tinignan. Ako po ay talagang sinunod ko po ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Ako po ay, sa madaling sabi po, mga minamahal,
umalis po ako sa aking trabaho ko po. Ako po ay patuloy po na naglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. At lubos-labis po ako nagpapasalamat po dahil ang mga kaba na yon, mga takot, ay inalis po ng ating mahal na Panginoon. At Praise the Lord. Hallelujah. ako na po ay patuloy na naglilingkod po sa ating mahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos-lubos po ako nagpapasalamat po sa ating mahal na Panginoon. At pinapasalamatan ko rin din po ang ating mahal na Panginoon na hindi ko po makalimutan nung ako po ay nag-aaborido po na kung saan po ako makakahanap ng gagastusin ko po sa panganganak po ng aking mahal na asawa ko po. Isa lamang po ang aking nilapitan ko po na ang ating mahal na Panginoon. Ako po ay nanalangin, nagpuri, at ako po ay tunay po na pinapanalangin pa lang po natin. Alam na po ng Diyos ang ating hihilingin po. Kaya That's right. Hallelujah. lubos-labis po ako nagpapasalamat po sa mga Panginoon. Dahil ako po ay pinagpala po ako ng umaga at ang aking mahal na asawa ko po ay manganganak na po sa gabi po. Kaya ako po tuwang-tuwa po at magagastos na po ako sa panganak po ng aking mahal na asawa. Hallelujah. Lubos-labis po ako nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. At ganoon rin po ako po nagpupurit nagpapasalamat po nung kami po ay nagbiyahe po papunta po na dito sa San Carlos. Dahil kami po ay nagmula po galing po sa Umingan at sa aming pagbabiyahe nakamotor po kami at bigla pong umambon po at ako po ay nag-alala, nag-aburido po, baka lalakas po yun. Kami po ay mababasa at kami pa po ay pagod po sa aming trabaho at mababasa po yung mga gamit po namin. Ngunit napakabuti po ang ating mahal na Panginoon dahil ako po ay nanalangin po habang nagmumotor po kami, nananalangin po ako. At tunay po na ang ating mahal na Panginoon napakabait po dahil hindi na po pinahintulot po yung ulan. Hindi po kami nabasa. Praise the Lord. Hallelujah. Labis-labis po ako nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal at tanging sa ating Panginoong Hesus po lamang po. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Romel Morantes. Sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon. Hallelujah. At talagang napakabuti na ating pinakamamalang Panginoon sa buhay na ating mahal na kapatid. Mga minamahal ko. Amen. Na mga minamahal ko, hallelujah, yung kanyang mga pangangailangan, mga minamahal ko, ay kanya pong iniasa sa malang Panginoon. At sa tulog at habag ng ating pinakamamalang Panginoon, hallelujah, yung kanya pong mga pangangailangan, mga minamahal ko, tinugunan, mga minamahal ko, hallelujah. At mga minamahal ko, dumarating ang punto talaga, mga minamahal ko, na dumating yung punto talagang kinakailangan niya manindigan, sapagkat yung kanya pong amo, mga minamahal ko, hallelujah, talagang pinagbawalan siya, mga minamahal ko, ay kinasangkapan ng kaaway para talagang mahadlangan ang ating mga kapatid sa kanyang pagdalo, mga minamahal, at maging yung mga minamahal ko, pinipili niyang day off, mga minamahal ko na linggo, ay pilit siyang pinapapasok, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, talagang nasubukan yung kanya pong talagang tough, mga minamahal ko na desisyon, mga minamahal ko. Mahirap, mga minamahal ko, hallelujah, na desisyon, mga minamahal ko, subalit, mga minamahal ko, ang sabi nga ng ating mga kapatid, between mga minamahal ko, hallelujah, his job, mga minamahal ko, at ang mga minamahal kong kalooban ng malang Panginoon, mas pinili niya ang kalooban ng malang Panginoon. Sapagkat, hindi naman mga minamahal ko, hallelujah, talagang Jesus will not fail us kapag inuna natin siya. Kapag pinili po natin ang malang Panginoon, hallelujah, marami po siyang kaparaanan, mga minamahal ko, para mga minamahal ko, hallelujah, mapalitan, mga minamahal ko, hallelujah, yung mga bagay na ipinagpalit natin sa Kanya. Amen? Amen? O trabaho, mahalaga ang trabaho para sa kabuhayan ng tao. Pero kapag mga minamahal ko, hallelujah, at stake na ang salvation mo, amen, ay sinong pipiliin mo, mahal kapatid? Sinong pipiliin natin? Amen? Yan ang mga $1,000,000 question ngayon na mga minamahal ko, talagang nagliliwaliw, mga minamahal ko, hallelujah, dito sa mga minamahal ko, kinakaharap po natin, especially yung vaccine na yan, mga minamahal ko. Marami pong nag-aalangan, mga minamahal ko. Brother Noel, madaling sabihin sa iyan sapagkat hindi ikaw ang involved. Pero mga minamahal ko, we're not saying this, mga minamahal ko, on a personal, mga minamahal ko, note, mga minamahal ko, na talagang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga maakusan tayo, mga minamahal ko, na talagang bias. Hindi po.
sa spiritual na mga minamahal ko na aspeto, mga minamahal ko, sa spiritual, mga minamahal ko na perspective natin to, mga minamahal ko, tinitignan. Amen? Amen? Sapagkat kung mga minamahal ko, hallelujah, hindi pa natin talagang tanggapin, kilalanin na nasa huling panahon na tayo at katulad tayo ng mga iba, mga eto na ba, Brother Noel, nag-aalangan pa, mga minamahal ko, madidisip tayo talaga, mga minamahal. Amen? Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga mga minamahal ko, nung banal na kasulatan, even the elect shall be deceived. Kahit mga ang pinili, mga minamahal ko, tingnan nyo yan, mga minamahal ko, hallelujah, napakabigat, mga minamahal ko, ng sinasabi ng banal na kasulatan. Kaya mga minamahal ko, let us be wise. Ngayon huling panahon na ito, mga minamahal ko, let us be wise, maging matalino, maging mapanuri, maging mapagbantay. Amen? Maging mga minamahal ko, watchful, mga minamahal ko, maging mapagpigil. Amen? Na hindi tayo pwedeng maging spiritually intoxicated na tinatawag. Yung kalasingan, mga minamahal ko, hallelujah, na kapag wala na sa wisyo, mga minamahal ko, ay talagang hindi na gumagana ang isip, mga minamahal ko, ay mapapasubo tayo. Amen? Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Tayo na po, mga minamahal ko, hallelujah, ay darako sa huling magbabahagi ng kanya pong pasasalamat. Narito po ni beloved Sister Divine Grace Near. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako rin po ay nagpapaabot ng aking dobleng paggalang sa ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa lahat po ng kanilang mga beloved Almeda family. Sa inyo po aking ating mga beloved kapatiran, mga baguhan man o mga datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. Lahat po muna ng nagagalak sa hapon na ito, lahat ng pinagbala magsabing, Praise the Lord! Napakahina, mga minamahal. Lahat ng pinagbala sa hapon na ito, magsabi ng Praise the Lord! Hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po, nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang maipahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, katulad po ng karamihan na nagpapatotoo dito, ako, ang inyong abang lingkod man din po ay talagang natamaan nga rin po ng muntik matamaan ng karamdaman. Alam niyo po mga minamahal, last Holy Supper po ng September, mga minamahal, nagulat po ako dahil pagkagising ko po nung Sunday ng umaga, talagang napakabigat po ng aking pakiramdam. Sabi ko, yung sa mata ko po, mga minamahal, sumisingaw po yung init ng aking katawan. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung hindi ako dadalo sa iyong banal na gawain, alam ko mas lalo akong magkakasakit. Dahil ang sinasabi nga po ng lahat ng ating mga beloved preachers dito, ang itinuro po ng ating beloved and honorable pastor, gamit na i-practice natin ang ating mga pananampalataya. Alam niyo po, mga minamahal, that moment, sabi ko, kung ihiga ako dito, talagang mananatili ako nakahiga. 1 buwan, mahigit. Alam niyo po, mga minamahal, sa unat dalangin ng ating ginagalang na pastor, nagawa ko po, nakapaglinis po ako ng aking katawan, nakababa po ako dito sa ating banal na gawain, nakadalo po ako. Alam niyo po mga minamahal, ang kaibahan lamang po, dahil po masama nga po yung pakiramdam ko, medyo katulad po ng mga iba sa atin, medyo nagwo-wonder din po yung isip ko. Sabi ko, mahal na Panginoon, talagang pagalingin mo po ako, buong gawain po yun lamang po yung sinasabi ko. At that moment, mga minamahal, pagkatapos po ng preaching, hindi po ba lagi nating naririnig sinasabi ng mga beloved preachers na nagpipreach, sabi nila, angkinin mo na ang lahat ng hinihiling mo dahil pinagaling ka na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, that moment, nung mass healing po, sabi ko po, mahal na Panginoon, walang imposible sa'yo. Ang hospital ng mga Kristiyano ay dito po sa banal na gawain. Alam kong pagkakalingin mo ako. Alam niyo po mga minamahal, that time nung nag-rebuke na po, nag-mass healing na po, nakaramdam po ako ng mainit, malamig na bagay sa aking katawan.
At alam niyo po ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil pagkatapos po nung 3 beses na tumalon tayo ng sabay-sabay mga minamahal ng may kasamang pananampalataya, alam niyo po sa unit dalangin ng ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, magmula po aking ulo hanggang talampakan mga minamahal, pinawisan po ako. Praise the Lord! Hallelujah! Sabi ko, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil talagang totoo po yung binibitawang pananampalataya ng ating mga beloved preachers na kapag sinabi nilang sa right of way pa lamang po natin, tunaw na ang lahat ng ating mga daladalang problema at suliranin. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon din po mga minamahal, sariwain ko na rin po ang kabutihan ng mahal na Panginoon dahil po ngayon po, tag-ulan na naman po mga minamahal. Alam nyo rin po, alam ko po, makailang beses nyo na pong napakinggan ito. Ngunit nais ko lamang pong dakilain ng banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil ang inyong abang lingkod din po mga minamahal ay talagang may himalang ipinakita sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po, last July 2013 po, kung hindi po ako nagkakamali, 2012. Alam niyo po mga minamahal, napakalakas ng ulan, mga minamahal. At sa madaling salita, mga minamahal, kapag may ulan, merong kulog, merong kidlat. At alam niyo po mga minamahal, that moment, doon po sa kwarto ko mga minamahal, kung lilingon po kayo dito po sa ating elders area o dito po sa ating preachers area, makikita niyo po yung napakalaking bintana na meron sila. Mas malaki pa po dyan yung bintana ko. And can you imagine mga minamahal, ang ating buong paligid ay puro palayan. So ibig sabihin open area po ito mga minamahal. Napakalaki po talaga ng tsansa na matamaan ng kidlat ang area natin. That's At right. that moment mga minamahal, talagang pinakita po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang kanyang himala sa akin. Dahil po, that moment, may hawak po akong laptop sa aking harapan. Dito po sa aking kanang kamay, hawak-hawak ko po yung cellphone ko, mga minamahal. At alam niyo po, split second lang, mga minamahal, napakalakas ng kidlat noon, Sabado noon, mga minamahal. Bigla pong kumidlat ng napakalakas at talagang dumagundong po dito sa buong pastoral house. At alam niyo po mga minamahal, sa himalang kaparaanan ng mahal na Panginoon, dahil po yung malaking bintana ko mga minamahal, tumama po doon diretso, tumama po dito sa aking kamay yung kidlat na yun. Kitang-kita ko po sa aking mga mata mga minamahal. At that moment, wala po ako ibang nasabi kundi, Hallelujah in Jesus' name! Hallelujah in Jesus' name! Alam niyo po mga minamahal, tinuro po yan ng ating beloved pastor na kung nasa gitna ka ng kagipitan, tumawag ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Wow, Jesus. hallelujah. Hindi ka niya pababayaan. Alam niyo po mga minamahal, nung oras po na yan, lumabas po yung aking beloved father kasi sabi niya, ano yun, napakalakas na ingay. Pag-check po niya sa akin mga minamahal, nanginginig po yung kamay ko. Sabi ko, Dad, natamaan po ako ng kidlat. At alam niyo po mga minamahal, chinek namin yung aking palad. Ni sugat, ni gasgas, wala po akong nakuha mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Panginoong Jesus. Kaya pinapasalamatan ko po yun dahil alam niyo po mga minamahal, maraming beses na pong naibalita, kung nanonood po kayo ng balita, maraming tao ang natamaan ng kidlat, on the spot, pinatay. Alam niyo po mga minamahal, Hallelujah. yun po ang kaibahan kapag naglilingkod tayo sa Jesus Miracle Crusade, ang tunay na Diyos na pinaglilingkuran natin, ililigtas tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ganun din po, nagpapasalamat din po ako sa bahal na Panginoon dahil po, sinabi nga po, turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran at pagka tumanda siya, dadalhin niya yon. Alam niyo po mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil ang inyong abang lingkod po ay talagang naturuan din po na ang pagtatapat po ay susi ng pagpapala. Alam niyo po mga minamahal, hindi po sa pagtataas ng aking sarili o ng aking mga magulang, dahil po mula bata po ako, yung 50 pesos po na baon ko sa eskwelahan, sinasabi po ng aking beloved father lagi na, anak, yung tithes and love offering mo, isave mo yan lagi. Alam niyo po mga minamahal, namulat po ako na sa aking murang edad, kapag nagtapat ako, pagpapalain ako ng mahal na Panginoon. Pero mga minamahal, di ba po usually ang naisip natin, nagbigay tayo ng cash. Ang pagpapala ng mahal na Panginoon ay cash din. Hindi po pala ganun mga minamahal. Dahil ang pagpapala ng mahal na Panginoon, hindi lang po puro financial. Pero magmula physical mo, materially, at lalo't higit pagpapalain kayo spiritually ng ating pinakamamahal na Panginoon, magtapat lamang tayo. Dahil alam niyo po mga minamahal, yung 50, magmula po sa 50 pesos mga minamahal, nagtapat po ako. Alam niyo rin po mga minamahal, nung hanggang sa nagkaedad-edad na po ako, nakarinig po ako ng nagpapatotoo dito, galing po sa Qatar Outreach.
Alam niyo po mga minamahal, sabi ng ating beloved brother na ito, sabi niya, mga minamahal, sinubukan kong magtapat ng 20%, pinagpala ako ng mahal na Panginoon. Pero na-challenge daw po sila mga minamahal. Narinig nila, nagtapat sila, ginawa nilang 50% ang para sa gawain ng mahal na Panginoon. Hindi lamang sila pinagpala, bagkus inovertikan pa sila ng pagpapala. Alam niyo po mga Amen. minamahal, Hallelujah. sabi ko that time, sabi ko, 20%, 50%, medyo mataas naman po ata yun, sabi ko. Pero sabi ng mahal na Panginoon, subukan ninyo ako. At yun po ang ginawa ng inyong abang lingkod. Sinubukan ko po ang ating mahal na Panginoon na sabi ko, sige mahal na Panginoon, gagawin ko yan, susubukan ko yung 50% na sinasabi. Alam niyo po mga minamahal, kailanman hindi tayo binibigo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Imagine the mga Lord. minamahal, Hallelujah. yung una natatanggap ko 50 pesos hanggat sa hindi lamang po yung physical ko, yung aming spiritual na buhay ang pinagpala ng mahal na Panginoon. Naranasan ko na rin pong magtamasa ng mga dolyar, mga minamahal. Kung hindi ka pinagpala ng mahal na Panginoon, kung hindi ka magtatapat, paano tayo pagpapalain ng mahal na Panginoon? Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po magmula dun sa 50 pesos, hanggat sa nakaranas na po akong makatanggap ng dollars, mga minamahal, hindi ko po kinalumutan ang pagtatapat ay susi ng pagpapala. Totoo po yan. Dahil po, nung nandun po ako sa dako ng Australia, mga minamahal, akala po natin pag nasa ibang bansa ka na, hindi ka na magtatapat. Hindi po. Hanggang nandun po ako sa dako ng Australia, sinubukan ko po yung pagtatapat at totoo mga minamahal. Sinabi ng lahat ng mga nakakausap ko, imposible kang makahanap ng trabaho within 1 month. Minimum yan, 3 months ka magkakaroon ng trabaho. Pero sinabi nga po, meron po bang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus? Hallelujah. Walang Praise the imposible Lord. sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, wala pa pong 1 buwan ng inyong abang lingkod. Nabigyan na po ng trabaho ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At alam niyo po mga minamahal, sabi ko grabing pagpapala dahil hindi lamang po sa trabaho, dahil hanggang sa nakauwi po ako dito sa dako ng Pilipinas, yung spiritual na pagpapala na nararanasan natin, nakakadalo po tayo 3 times a week. Grabing pagpapala po yan sa ating Amen. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. Alam niyo rin po mga minamahal, kung nalulungkot po kayo ngayon mga minamahal, nais ko rin pong ipahayag sa inyo yung himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil mga minamahal, kung dumadalo ka ngayon at iniisip mo na hindi naman totoo yung Diyos na pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Crusade, sa kabila ng lahat ng mga patotoo na naririnig natin, ito po mga minamahal, totoo po ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito sa Jesus Miracle Crusade. Amen. Alam niyo Hallelujah. po mga minamahal, last July 16, 2021, fresh na fresh mga minamahal, that is Wednesday service mga minamahal. Kung nagsistay in po kayo mga minamahal, malalaman niyo po na meron pong puri ang beloved workers every 4 in the morning hanggang 11 bago ang gawain ng alauna mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, katulad po ng ilan sa atin, minsan, naranasan ko rin po, yung time na yun mga minamahal, medyo napakabigat po ng katawan kong magpuri sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, sige po magpupuri ako. Alam niyo po mga minamahal, alam ko po, maraming nakaranas sa atin yan. Medyo mahirap, mabigat yung ating mga katawan na magpuri sa mahal na Panginoon. Pero alam niyo po, hindi po pala nalulugod doon ang mahal na Panginoon. Dapat po pala mga minamahal, pag nagpuri tayo with all our hearts, with all our might, Right. kalakasan mo mga minamahal. At sinubukan ko po yun mga minamahal. Dahil nung moment na yun, sabi ng mahal na pastor, kung tinatamad kang magpuri, mas lalo kang magpuri. Kung tinatamad kang dumalo, mas lalo kang dumalo para uminit ka sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, ginawa ko po yan. Dati po 1 oras lamang po ako nagpapaawit. Sinubukan ko po that time, 2 oras po akong magpaawit. Alam niyo po mga minamahal, kasama talaga natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, yung Wednesday na iniisnab nating daluhan, yung pagpupuri na binabasta-basta na lamang po natin, diyan po nagpakita ng himala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil mga minamahal, at around 10 a.m. po, 10 a.m. po mga minamahal, 30 minutes na po ako nagpapaawit. Talagang buong lakas ko mga minamahal, nagpapaawit ako, sabi ko, mahal na Panginoon, sana po itong pagpupuri namin na ito, makapainlan lang man lang sa iyong trono ng biyaya, pagpalain mo kami ng espiritual na pagpapala. Alam niyo po mga minamahal, kung lahat po na nakikinig sa akin sa mga oras na ito ay makakatingin dito po sa ating unang poste, nandito po nakalagay yung keyboard, mga minamahal, yung TikTok po na ginagamit namin sa puri. So alam niyo po mga minamahal, kung i-imagine niyo po, isang dipa yung layo ng aking upuan sa likuran dyan po. At alam niyo po mga minamahal,
bago ko po ipagpatuloy ang aking patotoo, sabi po ng Biblia, mga minamahal, sa mga huling araw, magpapakita ang mahal na Panginoon ng mga visions and dreams sa kanyang mga anak. Alam niyo po mga minamahal, totoo po, yung sinasabi po ng mga preacher dito na nalalapit ng pagbabalik ng mahal na Panginoon, hindi po yung tinatakot kayo. Sinasabi po namin sa inyo na totoong magbabalik na ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil that time, mga minamahal, habang nagpupuri ako, nagsisway ako mga minamahal, umatras po ng konti yung isa kong paa. At akala ko mga minamahal, may nasagi ako sa aking likuran. So, ang tendency ng isang tao, pag nakasagi ka, syempre po titignan mo kung sino yung nasagi mo. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po alam kung ano nangyari, pero paglingon ko po mga minamahal, wala po akong ibang makita kundi puti. So, kapag tinignan mo ang nasa likod mo, syempre titignan mo yung mukha. Amen? Amen po? So, ang ginawa ko mga minamahal, hinanap ko yung mukha ng aking akala kong nabunggo ko mga minamahal. Pagtingala ko mga minamahal, grabing liwanag na hindi ko makita, hindi ko matarok yung taas niya mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, pagtingin ko dito sa ating logo, nagliliwanag yung ating pulpito, mga minamahal. Kaya pagkatapos niyan, mga minamahal, nakaramdam ako ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Malamig, mainit na bagay, mahal na Panginoon. Mga minamahal, binalot ako ng mahal na Panginoon. At alam niyo po, mga minamahal, totoo ang Diyos na pinaglilingkuran natin sa Jesus Miracle Crusade. Kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po kung meron pong nag-iisip sa inyo na hindi totoo yung mga napubusbos dito, hindi po. Totoo pong kumikilos ang mahal na Panginoon sa lugar na ito. Totoong kumikilos ang mahal na Panginoon sa gawaing ito. Kaya mga minamahal, pinagpapasalamat ko po yan dahil talagang napakalaking pribilehiyo po yan, mga minamahal. Pinagpala po ako, mga minamahal. Pinagpala po tayong lahat. Kaya mga minamahal, bago ko po tapusin ang aking patotoo, nais ko lang po kayong i-remind na talaga magpakainit tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Dumalo tayo mga minamahal, magtapat tayo, hindi lamang po sa pagbibigay, pero sa pamumuhay natin sa ating mga tahanan. At lahat ng mga bagay na yan, sa langit na po yung ating reward sa ating pinakamamahal na Panginoon. That's right. Hallelujah. Kaya po, dito na Hallelujah. lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Amen. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Vines. Sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Marapat lamang natin pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon for His loving protection. Mga minamahal ko, hallelujah. Talagang alam naman po natin mga minamahal ko na ang lightning, mga minamahal, walang sinasanto, mga minamahal. Amen. At mas prone, mga minamahal ko, ang kasi nasa ang likuran po, mga minamahal ko, ng saan yung kwarto ng ating beloved Sister Vines ay open area po yan. Alam naman po natin mga minamahal ko na talagang lighting strikes doon sa open surfaces, mga minamahal ko. Kapag mga minamahal ko nasa mga minamahal gitna ka ng bukirin, mga minamahal na talagang kumikidlat, mga minamahal ko, hallelujah, huwag kang manatili doon sa mataas na pwesto. Umaari dumapa ka, amen? Kaya tingnan nyo mga minamahal, yung mga tinatamaan ng kidlat, yung mga nakasakay sa kalabaw. Amen? Yung mga bumubunot ng mga punla, mga minamahal ko, yun ang mga most likely na mga victims ng lightning sapagkat medyo, mga minamahal ko, sa plat kasi dumadaan, hahagipin niya yung mataas na parte. Hindi rin pwedeng mga minamahal umakyat sa puno, mga minamahal ko, amen? Gaano na lamang mga minamahal kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon na talagang tinamaan na ating mga kapatid. Pero mga minamahal ko, siya po'y iniligtas na mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa tiyak na sakuna, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At yung mga minamahal ko, pinakitaan siya ng himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Anghel mismo, mga minamahal ko. Yan po ay spiritual na pagpapala, mga minamahal ko. Hallelujah. Na talagang mga minamahal ko, hallelujah, hindi natin mga minamahal ko, talagang mga minamahal ko, hallelujah, kayang tawaran. Amen? Lalo na sa mga huling panahon na ito, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang napipinto na, mga minamahal ko, amen? Our salvation, mga minamahal ko, ang sabi ng ating napag-aralan is nearer than we first believed na tinatawag. Amen? Ang kaligtasan ay malapit na sa atin na mga minamahal, kaysa noong una tayong nagsisampalataya sa Kanya.
Amen. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, dito na po natatapos ang ating pong mga testimonies, mga minamahal ko. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sa mga baguhan, kung meron man, mga minamahal ko, meron po tayong mga newcomers. At this point in time, ating welcome, mga minamahal ko, ating mga beloved visitors, ating beloved Sister Nancy de Guzman. Sila po'y galing ng Mabalbalino, San Carlos City, Pangasinan. Ganon din po sa ating mga beloved Brother Roberto de Guzman from same address, mga minamahal ko. At atin din mga wini-welcome ating beloved Brother Alexander Cole P. Abalos, mga minamahal ko. Siya naman po ay nagmula sa Lingayen, Pangasinan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Kayo lamang po yung manatiling nakaantabay at sumainyo ang masaganang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. At this point in time, mga minamahal ko, patuloy tayong makipag-ugnay sa ating mga pinakamamahal na Panginoon, sa mga hindi pa nakadarama ng matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag nating hayaan, mga minamahal ko, na umuwi tayong lugi. Amen? Mamaya-maya, mga minamahal ko, hallelujah, kapag uwian na at empty vessel pa rin tayo. Amen? Hindi na punuan, mga minamahal ko, hallelujah, walang tinatawag na infilling ng Holy Spirit sa atin, lulugo-lugo tayo, mga minamahal ko, at baka mga minamahal ko, wala tayong lakas, mga minamahal ko, naharapin muli yung panibagong isang linggo, spiritually, mga minamahal ko, kaya mga minamahal ko, hallelujah, huwag tayong mag-aksaya ng panahon. Let us not be a passive worshiper. Amen? Nag-aantay lamang, mga minamahal ko, ng mahuhulog mula sa itaas. Let us be an active worshiper, mga minamahal ko, na talagang hinahanap talaga, pinagsusumikapan, mga minamahal ko, ang mga spiritual na pagpapala, lalo na ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At akin na pong tinatawagan, ating pong mga awit now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
We've been deceived by the devil too long. We're gonna tear the devil's kingdom down. What he said was his. Church has been ours all along. Today we're gonna tear the devil's kingdom down. We've got to be strong, we've got to be bold. We're gonna reclaim everything that the devil stole. We've got to be bold. Reclaim everything that the devil stole. The altar, gonna tell them we're wrong. We're gonna pay them down and declare that Jesus is Lord. Will you believe? Tell me who's reborn. Will you believe? Reborn, will you believe? Will you believe? Tell me, reborn, will you believe? Tell me, reborn, will you believe? Who's reborn?
report will you believe? Tell me, whose report will you believe? Are you healed? Are you free? Are you free? Got the victory. Tell me I'm healed. Are you free? Are you free? The victory. Tell me, whose report will you believe? Whose report will you believe? Tell me, whose report will you believe? When you can't move the mountain that's standing in your way, I came to tell you God can. I said God can. And when you can turn the darkness into the light of day, I got good news for you. God can. God can. God can. Hallelujah.
the answers to all your doubts and fears. When you are needing someone to wipe away your tears. Change your past, and you can heal a broken heart. When you can find the courage to make a brand new start. When you are at your weakest, He'll fill you with His strength. It's not by might, but by His Spirit that you can do all things. Yes, you can face your future when your hope is in His hand. Can do anything. We're still the King of Kings, who is able to do above and beyond what you can ask Him to. of the sun that sets in the sky, gives way to the moon and lights up the night. The lakes and the rivers that flow to the sea, they all give you praise.
continually. And when you made me so nice to find, you had a plan so special on your mind. My heart rejoices with this I know. I was created to worship you. Hey, hallelujah. And I am so fearfully and wonderfully made, 'cause you are the potter and I am the clay. It could have been silver, it could have been gold, but you chose the dust to cover my soul. So now we lift up these hands of clay to give you the glory and worship your name. My heart rejoices for this I know. To worship you. So now we lift up these hands of clay to give you the glory and worship your name. My heart rejoices for this I know. To worship you, created to worship, created, created to worship, created to worship, hallelujah. Dominion and power forever and ever. All glory and honor forever. Dominion and power forever. Oh, I will worship you. I was created to worship you. I am so fearfully and wonderfully made, 'cause you are the potter and I am the clay. It could have been silver. You chose the dust to cover my soul. So now we lift up these hands of clay to give you the glory, worship your name. My heart rejoices for the sign of I was created to worship you. Dominion and power forever and ever. All glory and honor forever. I will worship you. I was created to worship you. Salamat ang pinapangamay. Pinagmamahal ang Panginoon. Hindi ka mapapayaran.
Aming maramdaman yung mga tamis sa bisensya mo na Panginoon. Ang mga mercy upon us, Lord Jesus. Mahal, huwag nating sayangin ang pagkakataong ito. Habang kumikilos sa ating kalangitan ng ating manood, ipikit inyong mga mata, magipag-usap tayo sa ating napakabait na Diyos. Si mahabaging Diyos, nagpapatawan sa lahat ng ating nagawa ng mga pagkakamali. Kung tayo maging karapat dapat, matanggap natin ang napakahalagang biyaya sa hapong ito, ang kanyang napakatamis na presensya. Hallelujah, praise the Lord. Huwag niyong hayaan ang aming mahal mga kapatid lamang dito sa harapan ng pinagpapala. Kayo nandyan sa crowd, paminamahal. Nakinagpapagpala namin Diyos sa marami sa langit. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus, kahabagan mo muli kami. Patawarin, linisin, hugasan sa aming mga karumihan. Pinagsisira namin ang lahat na ito na ayaw na naming balikan. Hallelujah. Pagpalain mo kami, buhos sa aming kaligitnaan ng pagkatamis sa presensya, abang aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang kasal in the mighty name of Jesus. Hallelujah. This last song, Lord God, in Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Cannot come before my righteous holy Lord, and my thoughts are in worldly things. I do not need and hope is place, for He wants me to give a heart that's truly His, and offering of highest praise, a servant whom He can use.
cost me nothing. To serve Him is my goal. Yes, yes, Jesus. Yes, Lord. I withhold. Yes, Lord. Whatever's mine is given me. It's not my own, it's His alone. Whatever He requires, hallelujah, that is my desire. Whatever He may give me, I'll pay the cost, gain and loss. I will not ko kaya lumapan. Yes, sing it, Lord. Hallelujah, hallelujah, Sa hallelujah. taas ng tulog at nagalay ng walang saysay at umasang siya'y malulugod pagkat ang nais niya ang buhay ko'y kanya. Taos pusong ialay upang ako'y gamitin niya. Ang naglingkod sa'yo, bathin ang puso ko. Ang buhay ko ay hawak mo, O Diyos, ito gamitin mo. Ano man ang nais ko, ito'y susundin ko. Kahit ano ang ibig mo, manalid mo ang buhay ko.
at kung ito'y gamitin mo, sa'yo ay ihahandog sa'yo, O Diyos. O Diyos, ang lahat sa akin, ang natatanging alay ay ang buhay ko, at kung ito gamitin mo, sa'yo ay tanging laan ko, ihahandog sa'yo, O Diyos, ang lahat sa akin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. God bless you, choir. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, there is Jesus. I love you, Lord. From the bottom of my heart. You may lie down in green pasture, Make me want sing for nothing. You fill my hunger with honey from your sweet, sweet word. You let me Oh, share before you, so I will love and adore you. You are my shepherd, you are my Jesus, you are my Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart. I love you, Lord. From the bottom of my heart. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon, maminamahal. Yung palakpak na may pagpapasalamat sa ating Diyos na buhay. Minsanan pa, maminamahal, hallelujah, talagang ang Diyos ay napakabait, amen. Amen. Talagang hindi niya ipinagkait na ibuhos sa ating kalagitnaan ang kanyang napakatamis na presensya. Yan, maminamahal, ang dahilan kung bakit talagang tayo po'y nag-umigting na dumadalo, nagmamahal sa ating kaligtasan. Amen. Amen. Talagang sabi nga ng awitin, maminamahal, tayo'y nilikha ng Diyos upang makita ang kanyang kaluwalhatian, purihin siya. Amen. Amen. Praise the Lord, purihin ang ating napakabait na Diyos. Hallelujah. Tayo po'y magpatuloy sa ating banal na gawain at bago po ang lahat, ako po'y bumabati ng magandang hapon na po sa lahat ng ating minamahal, iniibig na mga kapatiran. Talagang pinagpala sa hapong ito, nakasaksi ng kagilagilalas na gawa ng ating Diyos na buhay. Amen. Hindi natin kaya, maminamahal, gawin yan at hindi gawa ng tao ang bumababa ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon at tayo po ay kanyang puspusin. Amen. Amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Sa Kanya lamang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ngayon at magpakailanman. Amen. Sa ating Diyos na buhay, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Binabati din po natin na may pagmamahal ang ating dearly beloved and honorable pastor, Evangelist Weldy Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanilang butihing mga anak, mga po, mga manugang, sa lahat
ng ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, sa lahat ng mga kapatiran, datihan at baguhan. Welcome po sa ating mga beloved visitors na ating binati kanina lamang. At sa ating mga beloved elders, amen, na ating kapiling. At ang muli, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, ay nauuko lamang sa ating nag-isang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon at maminamahalan, dito na po tayo sa pagpapaliwanag sa kahalagahan ng ating pagbibigay ng ating ikasampung bahagi at handog. Amen. At alam na po natin ang mga bagay na ito, ngunit paulit-ulit po natin itong ipinaliwanag upang bigyan tayo ng reminder sa bawat gawain, maminamahal, na kasama po ang bahaging ito sa ating banal na pananambahan. Amen. Sinabi rito, maminamahal, sa aklat ni San Lucas, kabanatang 6, talatang 38, mangagbigay kayo at kayo'y bibigyan, takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw, ay ibibigay nila sa inyong kandungan, sapagkat sa panukat na iyong isukat ay doon kayo muling susukatin. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ano po yung ating ibibigay, maminamahal? Hallelujah. Ang sabi ng Leviticus 27:30, yan po ang ikasampung bahagi at handog na siyang banal sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. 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 Everybody shout, praise the Lord. Ang mga ikasampung bahagi at handog, sinabi nitong 30, ang lahat na ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy, ay sa Panginoon, maging banal sa Panginoon. Kaya maminamahal, hallelujah, itong mga kautosang ito ay talagang paulit-ulit nating i-remind sa mga anak ng Diyos, dahil ang sabi nga ng Malakay chapter 3 verse 7, ang tao ay madaling makalimot. Lalo na ngayon, medyo nandito tayo, dumanas tayo, maminamahal, ng mga pandemya, mga paghihirap. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, hallelujah, kapag tayo lamang ay maging masunurin, kaya ng Diyos na suplayan ng ating pangangailangan, kaya ng Diyos, hallelujah, na huwag tayong mapababayaan kung atin lamang sundin itong kanyang mga palatuntunan. Ang sabi rito sa 7 hanggang 11, mula ng mga kaarawan ng inyong mga magulang, kayo na nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Putulin muna natin diyan, maminamahal. Masakit kapag nabasa natin ang talatang ito na ang turing pala sa mga Kristiyano, huwag na nating pag-usapan yung mga minamahal natin ng mga kababayan, minsan naiinggit pa tayo, bakit sila'y pinagpala, tayo hindi. Maminamahal, sabi nga ng ating narinig na patotoo kanina, hindi lang natin alam ang mga pagpapalang ibinabalik ng Panginoon sa atin. Ang buong akala natin yung ating ibinibigay ay salapi din ang babalik. Pero ang sabi po ng ating mga kapatid na dumanas dito, maminamahal, iba't ibang klase ang kaparaanan ng Diyos. Paano niya ibinabalik ang ating katapatan. Ang sabi ng Malapay, manumbalik kayo sa akin at ako'y manumbalik sa inyo. Dahil kapag hindi po natin gawin ito, maminamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, the Christians and all the people throughout the world are called to be robber, mga magnanakaw. Ibig sabihin, ayaw natin, maminamahal, na tayo po bilang mga anak ng Diyos na katamasa ng kanyang kasaganaan, na tayo po'y lubos na pinagpala, tawaging magnanakaw, dahil walang Kristiyanong magnanakaw. Lahat ng mga Kristiyano ay matatapat yan, nakikinig ng mga palatuntunan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Amen. Patunay nga niyan, maminamahal. Hallelujah, dati-rati, walang-wala tayo. Pero ngayon, talagang pinagpalang lubos ng ating Diyos. Kaya, ating napapakinggan ang mga patotoo na grabing pagpapala kanilang tinatamasa sa kasalukuyan dahil sa pagsunod sa mga bagay na ito. Hindi po ipinanganak ang Kristiyano dito sa ministeryo ng Jesus Miracle Crusade
International Ministry na tawagin lamang wag nanakaw. Amen. Tayo po'y mga masunuring mga anak. Mga anak maminamahal, hallelujah, ginagawa ang kanilang napapakinggan. Palakpakan natin ng malakas ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. At grabe maminamahal, yung kasunod na talata, sinabi rito, kayo'y nangagsumpa ng sumpa sapagat inyo akong ninakawan sa mga tuwid bagay nitong buong bansa. Kaya nga pala mga minamahal, walang kakayahan ng Diyos para sawatain itong problemang kinakaharap. Dahil sa bansa nating kinalalagyan, klase-klaseng mga tinuturo sa atin ng mga dayuhan. Amen. Yung pong mga umaalipin sa atin nung araw na nakikita natin, maminamahal, puro lamang kasakiman ang ating pong mga natutunan. Amen. Dumating ang tamang aral, ang tamang turo, ipinangaral ng propeta ng Diyos na para makahulagpos tayo dito sa mga itinuro sa atin ng ating mga ninuno. Amen. Para makahulagpos tayo dito sa mga sumpa. Amen. Alala ninyo maminamahal, 10 salot dumating sa Ehipto, pero ang mga anak ng Diyos na mga matatapat, exempted sila sa mga salot. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po kapag ating sinusunod itong palatuntunang ito ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang sabi ng Diyos, paminamahal, ang sabi ng ating mahal na Panginoon, manumbalik kayo sa akin kapag kayo manunumbalik na, dalhin ninyo ang buong 10 bahagi tandog dito sa Kamalik upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. At subukin niyo ako ngayon, sabi ng malapayan ng mga hukbo, at gagawin ko, bubuksan ang mga dungawan sa langit, isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na kalalagyan ang ibibigay sa mga matatapat na mga anak ng Diyos. Amen. Amen. Ano pang sinabi ng 11? Kaya ng Diyos na sasawayin ang mga mananakmal. Amen. Amen. Sabi rito sa 11, at aking sasawayin ang mga mananakmal dahil sa inyo, at hindi niya sisirain ang mga bunga ng inyong lupa, ni malagasan man ang bunga ng di panahon, ang inyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Amen. Ano po ba itong salot ngayon? Di po ba maminamahal? Ito po ay mananakmal. Amen. Amen. At simpre po, isang mundo ang ating ginagalawan kapag nagbuhos ng pandemya, nandito tayo sa kalagitnaan ng napakaraming taong makasalanan, apektado tayo. At yung iba nga maminamahal, talagang sinusubok ang kanilang pananampalataya. Amen. Kapag ikaw ay kasama sa mga natatrangkaso, inuubo, nilalagnat, sinisipon, dahil kami man maminamahal ng mga tumatayo dito, dumanas din, ibig sabihin, sinubok ang ating pananampalataya. Hindi nangangahulugan na hindi na tayo naging matapat. Kapag patuloy kang magtapat, maminamahal, ang sabi ng Diyos, kaya niyang alisin ang mga mananakmal na yan. Ilalayo sa atin yang kapahamakan na yan, yang kamatayan, amen, yang mga sumpa na yan, na mga sumpa na mga talagang mga karamdaman na ang ating minamahal mga kababayan, ang akala nila, maminamahal, ubos ang kanilang milyon. Dahil hindi basta-basta, ikaw ay dapuan ng COVID-19, talagang milyon ang ginagastos diyan sa ospital. Pero ang mga Kristiyano, sinubok lang ang kanilang pananampalataya. Ngayon, maminamahal, atin pong nalalagpasan. Anong sikreto natin? Naging matapat tayo sa pagbibigay ng ating mga 10 bahagi tandog. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya sabi ni Apostol Pablo, maminamahal sa mga taga-Galacia 6:9, huwag kayong manghinawa sa paggawa ng mabuti. Huwag daw tayong manghinawa sa paggawa ng mabuti. Dahil sa kapanahunan na ating pong pag-aantay, ang Diyos ay tapat. Ang Diyos ay kaya niyang ibabalik sa atin. Ayon, sabi nga, siksik, liglig at umaapaw, uubertikan ka ng masaganang pagpapala, gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Amen. Amen. Tingnan niyo po ngayon, maminamahal, sa kahabagan ng ating mahal na Panginoon. Talaga ngayon lang tayo yata makabawi. Lahat ng mga farmer, talagang pinagpalang lubos. Hanggang ngayon, talagang tuloy-tuloy ang ulan. Kahit yung nahuhuling mga nagtatanim, talagang nagtatamasa ng kasaganaan. Maminamahal, kung wala ang mga Kristiyano sa bansang Pilipinas at sa buong mundo, nagkalat ang mga taga-Jesus Miracle Crusade International Ministry, yung pong mga Kristiyanong bautismon sa tubig sa pangalan ni Jesucristo, na kanilang Diyos at Hari ng
Panginoon ang kanilang buhay, maminamahal sa buong mundo. Kung wala po ito maminamahal, ewan ko kung ano nang mangyari, ano nang itsura ng ating mundong ginagalawan. Subalit nangako ang Diyos sa atin. Amen. Ang sabi ng mahal na Panginoon sa ating napag-aralan nakaraang Miyerkules, I will never leave thee nor forsake thee. Amen. Amen. Hindi ko kayo kailanman pababayaan, talikuran. Iingatan ko kayo hanggang sa dulo ng aking ipinangako. Magbabalik ang mahal na Panginoon para tayo po ay kukuning buhay para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Amen! Praise the Lord! Ang kanyang hinihiling, mga minamahal, sa lahat ng ating tinatangkilik. Ang 10% na ikapo, sabi ng propeta ng Diyos, tumbasan natin ng another 10% yung handog, 20% giving, mga minamahal, ang standard ng ministeryong ito. Nung ginawa natin, mga minamahal, ang mga bagay na ito, sabi nga ng lahat ng tumatayo dito, magdadalawang taon na ang pandemya, hindi tayo kinulang, hindi tayo pinababayaan, lagi tayong pinasagana ng ating mahal na Panginoon. Ang sikreto po nating lahat ay yung pagtatapat ng ating ikasampung bahagi tandog. Kapag tayo kumikita ng 100, itinatabi natin karakadaka ang 20 pesos. Kapag kumikita tayo ng 1,000, ang 200 atin na kagad tinatabi. Pagdating ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, dinadala natin dito sa gawain ng Malapanginoon dahil mga masunurin tayong Kristiyano. Ang palit naman ng mahal na Panginoon, ang ibinabalik naman ng mahal na Panginoon sa atin. Tingnan niyo po, dumanas ng mga lagnat, trangkaso, ubo, sipon, ano pang ating dinanas, maminamahal, pero pinaaalpas ng mahal na Panginoon. Iniingatan ng mahal na Panginoon. Nalalagpasan po natin ang mga bagay na yan. Patunay lamang, maminamahal, amen, nakasama natin ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi na tayo maminamahal, mag-aalinlangan. Huwag kayong mag-aalinlangan. Kapag nasunod natin na 100% ang mga bagay na ito, kaya ng Diyos punuan ang ating pangangailangan. Kahit naghirap na, naalala ninyo yung sinabi po ng aklat ng Salmo 91, basahin po ninyo yung buong kapitulo na yan. Psalms chapter 91, verse 1, up to hanggang matapos yung versikulo na yan. Ang sabi diyan, maminamahal, 10,000 mamamatay sa kaliwa mo, 5,000 sa kanan, sa unahan, sa likuran. Ang mahal na Panginoon ay nagpapauna ng kanyang mga anghel para babantayan ka, babantayan tayo. Ang pinag-usapan lamang natin dito ay yung ating pagiging matapat sa lahat ng ating mga tinatangkilik. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen! Amen! Kaya mga bata pa lang maminamahal, atin ang tinuturuan. Amen! Para pagdating ang paglaki nila, dala-dala natin ang turo. Tingnan niyo po ang ating mahal na pastor, ating beloved Mama Dear na nagpapahinga na, ating mahal na ebanghelista. Hallelujah. Sa kanila mga tinuturo, tayo po ang nagiging bunga. Amen. Amen. Tingnan yung mga bunga, hitik na mga bunga. Dahil masunurin, nagtatapat, ibinibigay ang kanilang may 10 bahagi tandog. Kapag gagawin natin ito, maminamahal, ang sabi nga ng banal na kasulatan, yung mga kapatid natin na nagtitestify, ang sabi nila, hindi na namin iniisip, dumarating pa sa amin ang mga pagpapalang hindi na namin expected na matatanggap sa kasalukuyan. Yung kanilang mga kinalalagyan ngayon. Ngayon, isip-isipin mo, magninegosyo ka, saan ka nakakita na magninegosyo, iba ang magpo-promote. Amen. Libre ang promotion. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dito lamang sa ministeryong ito. Kayong ating mahal na kapatid, si Sister Edna ko, ang sabi na, nagkaduling-duling ako sa mga pagpapalang ibinigay sa akin ng mahal na Panginoon. Ang sikrito, nagbigay lang ako ng nagbigay. Hindi ako nagsawa na magbigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen! Praise the Lord! Kaya sabi ng ating mahal na kapatid, Apostol Pablo, huwag kayong manghinawa sa paggawa ng mabuti dahil sa kapanahunan na hindi ninyo inasahan, darating ang kasaganaan. Amen. Palakpakan natin ang ating pinamamahal na Panginoon. Alam na po natin, memorize na natin lahat ng mga bersikulo kapag ipinaliwanag ito. Ang atin lamang po ditong binibitawan sa mga Kristiyano. Yung sinabi ng Biblia sa 2:13 ng mga taga-Roma, hindi ang nakikinig na hindi ginagawa ang pinagpapala,
kundi yung nakikinig na ginagawa ang kanyang napapakinggan. Sila ang pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Siksik, liglig at umaapaw. Sabi nga ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Kaligtasan mo may katiyakan. Ang kalusugan ng iyong pisikal na katawan, sa gitna ng itong pandemya, nasa pag-iingat ng mahal na Panginoon. Amen! Amen! Ang ating mga bulsa, hindi yan pagkulangan ng ating mahal na Panginoon. Grabe ang mga halimbawa na ini-insight sa atin palagi. Amen! Maubusan na ang langis, maubusan na ang tinapay. Pero nung magbigay doon sa propeta ng Diyos, hindi naubusan ng langis, hindi naubusan ng harina hanggang 3 taon at kalahati. Ganon din po tayo. Nasa proteksyon tayo ng ating mahal na Panginoon hanggang matapos itong pandemyang ito. Naiingatan tayo ng ating Diyos na buhay. At narito po ang ating beloved Elder, Brother Saldi D. Guzman, at ipanalangin na po natin ang ating pagkakaloob na ito po ipasbasan ng ating napakabait na Diyos at ibigay natin na may kagalakan ng ating kasampung bahagi tandog maminamahal, huwag sa napilitan at huwag maminamahal tayo po'y maipag-aalinlangan. May pananampalataya at may ngiti sa labi na pagbibigay. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin ba tayo mga minamahal? Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamamahal na Yesu Kristo. Kami po yung nagpupurin papasalamat sa yugtong ito, mahal na Panginoon, lubos mong kinalulukdan, mahal na Panginoon, upang ibalik namin yung pag-aarit, handog ng pag-ibig sila mula sa aming pusong may kagalakan, mahal na Panginoon, upang kami makapanambalik at pagpalain sa lahat ng pinangako mo sa yugtong ito, mahal na Panginoon. Basbasan at pagpalain mo po, mahal na Panginoon, ay yung pangako, mahal na Panginoon, sa lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon. Nabubuksan mo ang isang dungawan sa langit ay hulog ng isang pagpapala na walang sapat silid, kalalagyan, siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon. Pangako mo din, mahal na Panginoon, sasawain mo lahat ng uri na mananakmal sa aming buhay. Nagtatakip na maraming kasalanan, mahal na Panginoon, sapagkat nagagamit yung mga anak sa panunumbalik ng maraming kaluluwa, mahal na Panginoon. Higit sa lahat, kaligtasan at buhay na walang pinangako sa iyong piling sa kalangitan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, patuloy mong kausapin yung mga anak na hindi pa tumatalimas sa yugtong ito, tamnan ng pananampalataya, kagalakan lubos sa yugtong ito, upat ang lahat ng pinangako sa yugtong ito ay makanta ng lahat ng iyong mga lakit, hindi mapasaloob ng sumpa, mahal na Panginoon. Pagpalain mo din po ang bawat negosyo, trabaho, hayupan man, pananim, lahat ng uri ng pinagkakitaan na kaloob mo sa iyong mga anak. Pangako mo na gagawin mong ulo, hindi buntot ang iyong mga anak. At pagpapalain mo din sa iyong pangako, mahal na Panginoon, bawat nahipo, bawat mapagpatungan ng aming kamay. Salamat po sa iyong pangako, mahal na Panginoon, mga anak mo, mahal na Panginoon, trabaho, pagkakitaan, pagkaluban mo din po, o sa himalang kapamaran man, upang lahat ng iyong mga anak magamit mo sa dikilamang layunin ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa buong sangkatauhan, mahal na Panginoon, na ang ibig mo ay makalam ng katotohanan sa pamagitan ng iyong banal na salita na may dakilang pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan, kapayapaan, kaligtasan, mahal na Panginoon. Kaya salamat po sa yugtong ito kami nakakilala sa iyo sa pangkalatang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen.
Pagpalain po tayong lahat ng ating mahal na Panginoon maminamahal, lalo na sa mga matatapat na mga anak ng Diyos. Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating pinamamahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Manda na ba kayong maminamahal? Kung walang Biblia, kumuha ng papel at ballpen, makinig tayo sa Ebanghelyo ng Kaligtasan, itabi ang ating mga anak. Maminamahal, huwag niyong pabayaan na maglalaro. Baka makasira po yan ng mga sasakyan din sa right of way. Hiniling lang po natin yung mga bata, maminamahal, kontrolin talaga natin yan. At sa isang saglit, tayo po lahat ay tumayo. Tayo po lahat ay tumayo, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. At tayo po makinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan dahil natin pinagpalang mga aral. Dahil ito po ating beloved elder, Brother Joe Ben Ferrer. Palakpakan natin muli ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapin. Maraming salamat po sa kalakas ng daglay po namin sa oras to at buhay na bumula sa pagkakataon. Binibigay po sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw at malapit. Bang po lahat sa pandalangin ng aming ginagalap, Evangelista Waldo Estrada Almeida, ayon po mga minamal na mga manggagawa, humingi kami kapatawaran sa mo kami na po sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa mga Pinoon, lalo na po mga minamal na mga bisita. Naman Panginoon, huwag di namin nagpagkasala ko din puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalain mo kami lahat, Panginoon, sa pag-aaral sa langisan mo ang salita, patibol lingkod sa gana ay wala magagawa, basahan lamang, alikabog lamang sarapan, with gamit na pagpapalang espiritual, sa aking pumamilang kapatid sa dako ito, lalo ang mga beloved viewers and newcomers. Pagpalain mo kami lahat, Panginoon, at sama-sama namin sinasaway, lahat ng di mo hadlang, kami cast out, and the mighty of Jesus cast out, in Jesus' mighty name, amen and amen, amen and amen. Praise the Lord. Lahat po pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo na po mga minamalay makaupo at parati tayong nire-remind ng ating pong beloved Lord and Preacher, napakahalaga na ating pong bigyan pagkakataon o oras ang pakikinig ng salita ng Diyos. Dapat every time that tayo po mga minamalay, dadako na sa pagsalita ng Diyos, handa na lahat, wala nang lakad-lakad. Amen. Amen. Tapos na yung pagbibigay, kaya hindi nalalakad. Amen. Sabi nga kasi ng ilan, kaya lumalakad pumupunta sa CR pag oras ng pagbibigay. Amen. Hindi maganon. At yan po mga minamahal ay, kumbaga sa unang dinig, biro, pero may katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At tayo na po yung mga minamahal at kunin na po natin yung ating po mga Biblia. Amen. At itabi natin yung ating mga nagbata. Before anything else, mga minamahal, sa kapitutan ng ating pong beloved and preacher, ako po yung bumati sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Beloved viewers po natin sa ating pong Facebook and live streaming po live streaming natin sa YouTube, mga minamahal, ay welcome po kayo sa mga gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, and we give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Waldo Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina C. Almeida. Of course, magandang hapon sa ating mga beloved workers. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwan po ng ating pong beloved Lord and Preacher, Brother Boboy Nier, sa kanyang mahal na anak, ating beloved Sister Vines. A pleasant afternoon po sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Kunin na po natin ang ating mga Biblia at ating basahin ang ating unang talata dito sa aklat ng Genesis. Ang kabanata ay 6, talata ay 5. Amen. We first read sa Tagalog and then i-flash na lang po natin yung English. Amen. Amen. At nakita ng Panginoon na mabigat ang kasamaan ng tao sa lupa at ang buong hakan ng mga pag-iisip ng kanyang puso ay pawang masama lamang na parati. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sisimula pala lang natin mga minamahal. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Ating pong pamamagatan yung ating pong pag-aaralan. God's warnings are ways for our rest. Towards our rest. Amen? At ito pong talata, mga minamahal, na ating pong nabasa, mga minamahal. Sa totoo lang, mga minamahal, our God is a loving God. Lahat magsabing amen. Mahal na mahal tayo ng ating mahal na Panginoon. And walang nagmamahal na hindi nagbibigay ng warning, especially on destructive events. Kaya tayo binibigyan ng warning ng mahal na Panginoon ay dahil mahal na mahal tayo ng Diyos. Ayaw niya tayo mapahamak. Amen? Kaya tayo pinapaalalahanan ng ating mga tatay at nanay dahil ayaw nila tayong mapahamak. Sometimes, iba't ibang uri ng pagbibigay o pagdi-deliver ng warning. May pasigaw, may palambot na pagsasabi. Amen? Ang ilan may papremyo pa. But at the end of the day, ang gusto nilang mangyari, mag-ingat ka dahil mahal kita. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. But take note, this Genesis chapter 6 up to 5, meron siyang sinasabing wickedness. Amen? Nung kanyang parusahan ang sanlibutan, mga minamahal, nakita niya ang tinatawag na kasamaan. And God saw that the wickedness of man was great in the earth. Amen. Amen. Tanungin natin, mga minamahal, how God, or basing yung kanyang pagsabing wickedness ng tao. Ang sabi diyan, and that every imagination and of thoughts of his heart was only evil continually. Ang tinitignan na mahal na Panginoon pag sinabing wicked ang isang henerasyon, hindi lang yung kanilang ginagawa araw-araw. Amen? Kundi ang numero uno niyang tinitignan ay yung laman ng kanilang mga puso. Everybody shout, amen. Very clear yan, mga minamahal, ha? Tinan nyo yung word na yan. Ang sabi diyan, and that every imagination of thoughts of his heart was only evil continually. Kaya nga, mga minamahal, sabi diyan, wickedness is seen not all the time in our actions. Hindi lang parati sa ating mga ginagawa. Pero ito ay nakikita rin doon sa tinatawag nating heart's intention. Amen. Kapag tayo po, mga minamahal, ay nagpupuri, ay ibig sabihin, hindi sa lakas ng puri yan. Amen? Amen? Kundi yung sa heart's intention. Kaya nga sabi ng mahal na Panginoon, these people worship me with their lips, but their heart is far from me. Kaya napakahalaga ng mga minamahal. Atin muna basahin bago tayo magpatuloy. Dito muna sa aklat ng Lucas, ang kabanata ay 17. Talata ay 24 hanggang 27. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas 17, ang talata po ay 24 hanggang 27. Amen. Sapagkat kaya ng kidlat na pagkislap buhat sa isang panig at sa silong ng langit, ay nagliwanag hanggang sa kabilang panig sa silong ng langit, gayon din naman ang anak ng tao sa kanyang kaarawan. Dadapwat, kailangan muna siyang magbata ng maraming bagay at itakwil ng lahing ito. Amen. Praise the Lord. 27. 26. 26 and 27. Amen. Praise the Lord. At kung paano ang nangyari sa mga kaarawan ni Noe, ay gayon din naman ang mangyari sa kaarawan ng anak ng tao. At sila'y magsisikain at magsisiinom, at sila'y nangag-aasawa, at sila'y pinag-aasawa, hanggang sa araw na pumasok sa daong si Noe, at dumating ang paggunaw at nalipol silang lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dito po sa talatang ito, mga minamahal, nagalit ang mahal na Panginoon at ginunaw niya ang buong sanlibutan sa pamamagitan ng baha. Amen? But ang sabi niyan, ginaya dito ang muling pagbabalik ng mahal na Panginoon. At ang sabi ng verse 26, kindly, sabi ng 26, and as it was in the days of Noe,
So shall it be also in the days of the Son of Man. 27. They did eat. Amen. They drank. They married wives and were given to marriage until the day that Noah entered into the ark, and the flood came and destroyed them all. Ang tanong, kapag kumain ka ba, masama? Amen? Sabi ng mga ibang Bible scholars, hindi binanggit yan na pag sinabing they drank, ay ito yung pag-inom ng alak, kundi anything that you drink, masama ba? Nung sila ba yung mag-asawa, masama ba yan? Amen. Amen. Kung titignan mo sa unang kumbaga, plakada, kumbaga, ay, there's nothing wrong in the things that they do. Pero bakit nagalit ang Diyos? Ang ibig sabihin yan, mga minamahal, yung ginawa nilang wickedness, yung kanilang puso, wala ng oras pagdating sa mga bagay patungkol sa mahal na Panginoon. Amen? Sabi nila, no way, hindi namin kailangan. Nag-enjoy na kami sa meron kami ngayon. Ang dami naming pera, ang dami naming masaya kami. Sapat na ito. Hindi namin kailangan yung mga warnings na meron ka. No way, lolo, no way. Hindi namin kailangan mapunta sa kung sinasabi mong saan namin puntahan yan. Busy kami. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. That being wicked has no time and care about God. Pagiging wicked ng tao ay dahil sa yung puso natin, wala tayong care about God, wala tayong oras patungkol sa ating mahal na Panginoon. Even, sabi niya, even we're here, kapag nandito nga tayo mga minamahal, pero kapag ang ating puso ay malayo sa mahal na Panginoon, ang sinasabi ng Biblia na ating mga talatang nabasa, that is a form of wickedness. Kaya kanina, kumilos ang banal na presensya, ang katabi mo, kaliwat kanan, nararamdaman ng banal na presensya, bakit ikaw hindi mo naramdaman? Because malayo ang puso mo patungkol sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Iniisip mo yung baka, iniisip mo yung business, iniisip mo yung plano mo mamaya, yung plano mo bukas. Tandaan po natin mga minamahal, heart's intention in every worship that we do, that matters in the eye of God. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. May typology na ginawa ang Biblia dito. Pag sinabing typology, siya sa representation. Na kapag ikaw ay nasa loob ng arka, you are with Jesus. Lahat magsabing amen. At kapag you are with Jesus, you are saved. Amen? Kaya nga pag yung ilang mga hayop na yon, pair by pair, lahat ng nakapasok doon sa arka na yon, sila po ay ligtas sa anumang kapahamakan sapagkat kasama nila ang ating malapit. But if you're out of the ark, ang sinasabi niya, you are out of Jesus. Iwala sa iyo ang mahal na Panginoon. Ang tanong, kung tayo nandito mga minamahal, nandito nga tayo, is our heart with Jesus? Or tayo mga minamahal out sa mahal na Panginoon? Kayo na po ang makasagot niyan mga minamahal. Atin munang palakpakan ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Kylie, aklat ng Juan, ang kabanata 5, talatay 24. Kylie. Dito po sa aklat ng Juan, ang kabanata 5, talatay 24 po sinasabi, Katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang dumirinig ng aking salita at sumasampalataya sa Kanya na nagsugos sa akin ay may buhay na walang hanggan at hindi mapapasok sa paghatol, kundi lumipat na sa kabuhayan mula sa kamatayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. When we are with Jesus, ang sinasabi ng Biblia, natin tayo mapapahamak, pinapasok tayo sa arka ng kaligtasan. Amen? Amen? So the first thing that you should be sure is that if Jesus is in our hearts. Yan ba, mahal na Panginoon, ba laman ng puso na yan? O sariling intensyon? O sariling nais ang nasusunod? Amen? Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo'y lumipat sa mahal na Panginoon, ating pinili ang mahal na Panginoon from darkness to light, mga minamahal, ang sabi niyan, inililigtas tayo at pinangangalagaan ng ating Diyos na buhay.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng naniniwalang kabilang sila sa loob ng arka, sumigaw ng praise the Lord. How? Paano na ang gagawin natin ngayon? What are we going to do? Since nandito na tayo mga minama, sa pangunang pangaral ng mahal na pastor, narinig natin ang salita ng mahal na Panginoon, at tayo po mga minama ay nandito na. But take note mga minamahal, maraming mga Kristiyano na sila po mga minamahal, alam nila na sila ay ligtas, alam nila sila pag-ingatan ng Panginoon, pero hindi pa rin makapag-rest hanggang sa mga oras na ito. Amen? Takot na takot pa rin sila. Araw-araw, aburido. Kaya hindi makapagpalakpak eh. Pagkatamaan ako ng COVID-19, ay naku, walang laman yung aking bigasan. Ay naku, may sakit yung aking anak. Nandun ang kanilang worries, mga minamahal, pang araw-araw, mga minamahal. That's the reason why kung bakit sila tinatawag nating restless. Amen? Hindi sila nagpapahinga. Maraming sinasabi, come to me and I will give you rest. Ayaw nilang tanggapin yun. Amen? Kasi because, mga minamahal, they are unsure of their future. Tanungin mo ngayon, mga minamahal. Tanungin ko kayo, mga minamahal. Amen. Lahat ng naniniwala sa oras na ito na tayo ay ligtas na sa ating ating mga kaluluwa. Tayo dadako doon sa dadalman pa yun sa kalangitan, sumigaw ng napakalakas na praise the Lord. Amen. Another question. Lahat ng mga Kristiyanong alam nila ligtas na. Sino magsasabing hindi na siya nag-aalala at nagwo-worry sa bawat araw? See? We know that we are saved, but still worry. Amen? Because, unang-una, we don't trust the promises of God. Amen? Hindi tayo naniniwala sa mga pangako ng mahal na Panginoon. We worry sa our lives, day and night. At tayo na po mga minamahal, hindi tayo nakakapagbigay ng totoong pagtitiwala sa mahal na Panginoon. Kaya na tayo aburido tayo. Kapag tayo sinabing Miyerkules, Linggo, Biyernes, nandun ang nagdadalawang isip pa tayo, dadalaw ba ako o hindi? Bukas may trabaho ako. Kailangan, ang dami nating worries in life. But sabi ng Biblia, if you trust God, the Lord Jesus Christ, na nagligtas sa iyo sa grabing kasalanan, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. If you trust God, na nagpagaling ng karamdaman mo, nagbago ng iyong buhay, amen? Dati wala kang silbi, ngayon kapag may problema, tinatawag ka ng barangay, amen? Bakit? Because God changed us. Amen? Binago tayo ng mahal na Panginoon. And yet, hindi natin kayang pagtiwalaan ang mga pangako ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ngayon mga minamahal, how can we rest well? Paano ba tayo mga minamahal makapagpahinga at maniwala tayo na ang Diyos natin na nangako sa atin ay ating pagtitiwalaan? Number one, ang sabi diyan, remember God's faithfulness. Amen? Pag sinabing remember, never forget ang kanyang katapatan. Alalahanin mo parati ang katapatan ng ating mahal na Panginoon. Kindly, aklat ng Genesis sa Kabanatay 8, talatay 1. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Genesis Kabanatay 8, talatay 1, at naalala ng Diyos si Noe at ang lahat ng may buhay at ang lahat ng hayop na kasama niya sa sasakyan. At nagpahihip ang Diyos ng isang hangin sa ibabaw ng lupa at humupa ang tubig. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Take note God remembered Noah and every living thing. Wala siyang nakakalimutan. Amen? And all the cattle that was with him in the ark, and God made the wind to pass over the earth and the waters assuaged. Ibig sabihin mga minamahal, ang sinasabi ng mga Bible scholars natin, it's more than 150 days mga minamahal na palutang-lutang ang arka. Amen? Definitely mga minamahal, bago pumasok si Noah dun sa arka, tinignan niya yung mundo. Pagpasok niya sa arka, paglabas niya sigurado magkaiba na. Amen? Amen? Bakit? Because so many days, nandun sila sa loob ng arka. Take note, kasama niya mga hayop, kasama niya at ilan lang sila doon mga minamahal. Maaring siguro 1 week, 2 weeks, 1 month mga minamahal, ay talagang makakapagkwentuhan pa sila. Amen?
yung napagkwentuhan nila kahapon, pagkukwentuhan nila uli kinabukasan, at pagkukwentuhan nila pari-parihong kwento, hanggang sa maubusan na sila ng kwento because they are confined doon sa loob ng arka. Tignan nyo, grabing hirap na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? In times of those moments, mga minamahal, nagtatanong ang tao, nasaan ang Diyos? Kapag problemado na tayo, ang dami na nating mga uncertainties in lives, COVID-19 kaliwat kanan, nasaan ang Diyos? Kaya nga sinasabi natin, even si David, mga minamahal, ang sabi niya kay Lee, ating basahin muna, ipadaan natin para sa kapakanan ng ating pong mga minamahal na beloved viewers and newcomers. Dito sa Aklat ng Awit, ang kabanata ay 10, talata ay 1, kay Lee. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon ng malakas. Amen? Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Awit 10, ang talata po ay 1. Bakit ka tumatayong malayo, O Panginoon? Bakit ka nagtatago sa mga panahon ng kabagabagan? Pumalakpak po tayo na napakalakas, mga minamahal. The man closest to the heart of God. That is amen? At yan, mga minamahal, dumating ang araw nung siya yung persecuted, nung siya, mga minamahal, nagkaroon ng mga fears in life, nung siya yung mga uncertainties in life, nagtanong siya sa mahal na Panginoon. Ang sabi niya, why standest thou afar off? Ba't ang layo mo, mahal na Panginoon? Why hide thyself in times of trouble? Nararamdaman niyo yan, mga minamahal, kapag tayo po may mga problema, parang hindi natin maramdaman ang Diyos. Amen? Pero sinasabi ng mga mangangaral natin, kaya hindi mo nararamdaman ang Diyos dahil ang focus mo ay doon sa problema at hindi doon sa ginagawa ng Diyos. Parahan mo natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kapag tayo may problema, ay naku, mamamatay ng anak ko. Ay, masusunog ang bahay ko. Ay, ang dami ko ng problema. Problema tayo nakatingin. Pero hindi mo nakikita, mga minamahal, bakit hanggang sa mga oras to buhay ka pa? Bakit hanggang sa mga oras na ito, nandyan pa ang iyong mahal sa buhay, humihinga pa? Hindi mo nakikita yung ginagawa ng mahal na Panginoon na at the back of your nakita mo mga minamahal, pag nag-text ka sa mga minamahal na manggagawa, may mga prayers, support prayers, ipinapanalangin ng mga kapatiran upang yung COVID-19 gumaling, ang iyong karamdaman gumaling, magbago ang iyong buhay na dati drogista, mambababae, babaero, lalakiro, binabago ng malapang because sa pangunang panalangin ng beloved pastor, ang ating beloved ordained preacher, mga minamahal, lahat ng mga kapatiran, through text brigade, na nanalangin na yung kapatid namin na ito, pag-ingatan mo, mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya tayo nag-aapon ito, sabi, Lord, where are you in times of trouble? Because we see the problem and not what the things done by our God. Amen? Amen. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. At hindi mo masisisi, mga minamahal, ang mga bagay na yan. But take note, isang araw, nangako mahal na Panginoon kay Abraham, ililigtas ko yung lahi. Amen. Amen. Si Lot, mga minamahal, mapapahamak sa Sodoma, Gomora. Amen. Pero dahil sa kanyang pag-aalaala kay Abraham, mga minamahal, na iligtas yung pamilya nila. Amen? Siyempre, iba yung lumingon. Amen? Pero sabi nga, mga minamahal, ating basahin ng talata na yan, mga minamahal, para makita. Genesis chapter 19, verse 29. Amen. From the book of Genesis chapter 19, verse 29. Amen. At nangyari na nanggunawi ng Diyos ang mga bayan ng kapatagan na naalala ng Diyos si Abraham at pinalabas si Lot mula sa gitna ng pinaggunawan nang gunawin ang mga bayan na kinatitirahan ni Lot. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Siya, mga minamahal, in-spare niya si Lot because he remembered his friend. Amen? Who is the friend of God? Sinabi ng Biblia, I am a friend of God. It's Abraham. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Habang generations to generations, mga minamahal, ang kanyang pangako, ang kanyang mga salita, mga minamahal, God always remember each and every one of us. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal. Si Rachel, mga minamahal, bagamat siya, mga minamahal, ay baog, ang sabi ng talata, mga minamahal, God remembered me. Amen. Ating basahin ng talata na yan, mga minamahal. Genesis, ang kabanata 30, talata 22 hanggang 23. Kylie,
Amen. Mapabilisan ng konti sapagkat baka maggahol tayo sa oras. Amen. Amen. Dito po sa aklat ng Genesis, Kabanata 30, talatay 22 hanggang 23. At naalala ng Diyos si Raquel, at dininig ng Diyos, at binigyan, at binuksan ang kanyang bahay bata. At siya'y naglihi at nanganak ng lalaki. At kanyang sinabi, inalis ng Diyos sa akin ang kakutyaan ko. Amen. Pumalakpak po tayo na napakalakas. So huwag kang maniwala na hindi ka nakikita ng Diyos. Amen? Huwag kang maniwala na kapag ikaw ay may problema, kinalimutan ka na ng mahal na Panginoon. Huwag mong paniwalaan mga minamalaman nagsasabi, nasaan ang Diyos mo? Hindi na ka na nakikita. Sa dami ng tao, hindi ka na niya maalala. Hindi totoo yan. Because God thinks about us. Remember each and every one of us. Sa bawat paggising mo, and even sa pagtulog mo, pangangalaga ng mahal na Panginoon ang ating nararamdaman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga nagtataka tayo mga minamahal, dati-rati binabangungot ka. Pero nung naging Kristiyano ka, wala na yung bangungot. Amen? Bakit? Because God protects. Pinag-iingat ng mahal na Panginoon. Sa yung provision na mahal na Panginoon, tataka ka mga minamahal, wala ka naman trabaho. Nag-fasting yung ating mga kapatid during the time of COVID-19, the lockdown. Amen? Nandito lang siya mga minamahal, puri lang na puri. Tataka siya, tinangnan niya mga minamahal yung kanyang ATM. Bakit mayroon akong pera dito? Wala naman akong pera dito. Nagbigay ng sweldo yung kanyang pinagtatrabaho, matagal nang hindi niya pinapasukan. Bakit? Because God provides our needs. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Yan mga minamahal, sabi diyan, remember the faithfulness of God. Kapag nagagawa natin yan mga minamahal, hindi ka mag-aaburido sa iyong araw-araw na buhay. Amen? Brother, paano mo sasabihin yan? Ay, ito nga, nahirapan akong huminga eh. Meron akong COVID-19. Remember the faithfulness of God. Amen? Ang gawin mo, ulitin mo yung mga lahat ng mga nagpatotoo may overnight. Amen. Ang ating mahal na kapatid, Swab 1, Swab 2, Swab 3, Swab 4, pinag-ingatan ng mahal na Panginoon. Para mo natin ang ating mahal na Panginoon. Yung ating mahal na kapatid, direct contact, kapatid nila, sila nagdala dun sa ospital, sila nag-fasting lang. Ang ginawa nila mga minamahal, nung sila nagpates, pinag-ingatan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, remember the faithfulness of God at wala kang aalalahanin sa iyong mga pang-araw-araw na buhay. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. Second, expect new things. You expect new things will happen to you. Kapag tayo po mga minamahal, ay nandoon na talagang makita natin mga minamahal na nandito na tayo sa banal na gawain na mahal na Panginoon. We are with Jesus. Expect new things will happen. Tandaan po niyo mga minamahal, marami pong mga tao failed to come to Jesus because ang sinasabi nila, hindi naman ako magbabago, hindi ko na kaya magbago. Example ko na dyan, yung nanay ko. Sabi ng nanay ko, pupunta lang ako dyan kasama mo kapag hindi na ako marunong magsinungaling. Kapag hindi na ako marunong gumawa ng kasalanan, yun, namatay, hindi nakapunta. Amen? Kailan ka mauubusan magsinungaling? Kailan ka mauubusan mga gumawa ng kasalanan? Tayo ipinanganak na makasalanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga kailangan mo si Jesus. Amen? Napagamat mga minamahal, sa bawat araw-araw natin tayo nagkukulang, nakakasala tayo. Kapag tayo humingi ng kapatawaran, ang kanyang banal na dugo, huhugasan tayo. At tayo magiging karapat-dapat magbigay papuri sa mahal na Panginoon. Karapat-dapat tayo magsasabing, Aba, Ama! Amen! Because the blood of Jesus, not because you are good, but because God is good. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Ang kailangan mo lang magtiwala sa Diyos. Amen? Kaya nga mga minamahal, nagsasabing sa kanila ako, pupunta ka pag mababait na ako. Hindi mangyayari yun. Amen? At tandaan po natin mga minamahal, ang Diyos ang nagbibigay ng totoong pagbabago. Kindly, 2 Corinthians chapter 5 verse 17, kindly. Yung ganito po sinasabi, kaya't kung ang sino man
ay na kay Kristo, siya ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito sila'y pawang mga naging bago. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi ng ilan, kailan ako nakita niyo yung mga Kristiyanong, Brad, pwede ba yung anak ko, bautismuhan mo nga uli? Bakit Pagkatapos yung bautismo, after 3 years, 5 years, ito bumabalik ang kanya-kanya, ibautismuhan mo nga uli. Sabi ko nga sa ating mahal kapatid, ilubog ko man ng ilubog yan. Amen. Amen. Walang mangyayari dyan. Dahil alam na niya ang katotohanan, ang kailangan na lang niya sumunod sa salita ng mahal na Panginoon. Amen? Anong ibig sabihin yan, mga minamahal? Ang sinasabi ng Biblia, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature, all things are passed away. Behold, all things are new. Ang magbabago sa iyong masamang pag-uugali, hindi ikaw, kundi it is a divine intervention of the Lord God. It is His power. Nakita niyo yung mga maninigarilyo? Magtataka na lang sila mga minamahal. Dati chain smoker, pero biglang, ba't ang pait? Amen? Yung mga manginginom, dati-dati ang sarap-sarap ng alak. Amen? Pero pagkatapos nung sila mabautismo ang mga minamahal, tinanggap sila ng mahal na Panginoon, bakit parang amoy ihi? Ayaw na nila? Bakit? Ang nagbabago hindi sila, kundi ang ating mahal na Panginoon ang nagbabago sa kanila. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na malakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord! Pagkatandaan po natin, mga minamahal, huwag dapat ang mga Kristiyano parating forward-looking. Amen? Amen? Dahil sabi nga, mga minamahal, tayo binago ng mahal na Panginoon, hindi tayo mananatili doon sa mga masamang gawa. Tayo babaguhin niya patungo sa kanyang banal na kalooban. Amen? Amen. Kaya nga, mga minamahal, huwag kang maniwala sa mga, ay ano ba yan? Ang tagal-tagal ko na, bakit hindi pa rin? Kristiyano ba talaga ako? Bakit basta marami ko nang nalalaman ng mga banal na salita na napapakinggan, pero nahihirapan pa rin akong sumunod. Ako ba ay Kristiyano? Sa ganang iyong sarili, hindi mo kaya yan, kapatid. Ang gawin mo, siguraduhin mong nandyan si Kristo sa iyong puso. Amen? Yun lang ang gagawin mo. Wala kang ibang gagawin, kundi siguraduhin mo nandyan ang mahal na Panginoon sa iyong puso. Huwag kang mandaraya. Dahil marami nagsasabi, nandyan naman na yan, pero hindi malalaman mo yan because by their fruits, you shall know them. Amen? Sabihin mo sa akin, nandyan ang mahal na Panginoon, pero hindi mo ginagawang kanyang salita, hindi ko maniniwalang nandyan ang mahal na Panginoon. Kapag nandyan ang mahal na Panginoon, otomatiko yan, ang pagiging anak ng Diyos. Yung gawa, araw-araw, kabanalan, pagbibigay sa pagtatapat, mga minamahal, pagdalo sa banal na gawain. Kaya nga mayroong mga hinaharang, sabi ng tatay, mawawalan ka ng mana, tuloy pa rin. Tatagayin kita, hindi mo mahaharangan yan. Bakit? Ang nagbubunsod sa kanila para ganapin ang mga bagay na yan, hindi ang kanilang sarili, kundi ang banal na salita, ang espiritu ng ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Dapat daw, mga minamahal, huwag kang pumayag na hilahin ka pabalik. Amen? The tendency of Christian, kapag sila po mga nagsimula maglingkod, mga minamahal, is for them to go back to where they were before. Amen? Pero ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, Philippians, ang kabanata ay 3, talatay 12 hanggang 13. Kylie, aklat ng Pilipos, kabanata ay 3, talatay 12 hanggang 13. Amen? Amen. Dito po sa aklat ng Filipos, kabanata 3, talatay 12 hanggang 13, hindi sa ako'y nagtamo na o ako'y nalubos na, kundi nagpapatuloy ako, baka sakaling mabot ko yaong ikinaabot naman sa akin ni Kristo Jesus. Mga kapatid, hindi ko pa ay naaring inabot, tatapat isang bagay ang ginagawa ko, na nililimot ang mga bagay na nasa likuran at tinutungo ang mga bagay na hinaharap. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. That's what I told you. Dapat ang Kristiyano parating forward looking towards heaven. Lahat ng excited na makita mahal na Panginoon doon sa kalangitan, isang araw pag tayo lahat ay tinawag na sumigaw ng praise the Lord. Dapat excited tayo, mga minamahal. Kung sa oras hindi ka excited sa bagay na yan, ikaw yung Kristiyano nandun na lang sa bahay mo. Amen? You don't care kung may banal na gawain, bahala na lang yan. Importante, alam ko na yan. Amen? Pero bakit ikaw, despite all the COVID-19, dumadalo ka pa rin? Because you are excited to follow the Lord. Amen?
You're excited that one day, pag dumating ang pagtunog ng pakakak, you are ready to meet our God. Amen? That is excitement. Amen? Ang sabi ng talata, mga minamahal, I forget things that I have done. Kinakalimutan ko na. Parating forward. Kaya nga nakita nyo mga minamahal yung ating human anatomy. Lahat puro forward. Tinan nyo yung mata. Amen? Yung mata mo mga minamahal, forward. Wala sa likod. Amen? Yung tainga, harap. Yung kamay mo, napakadinga. Ganun, mahirap yung kamay. Yung paa, forward. Amen? Bakit? Gusto niya lahat puro pasulong. Human anatomy, and that's the design of God for us. Amen? Brad, merong nasa likod Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong nandyan? Diyan lumalabas ang lahat ng mga garbage. Diyan lumalabas ang lahat ng mga bulok ng katawan. Diyan lumalabas ang mga bagay na hindi mo kakailanganin. Itatapon na. Kaya yan, papunta sa likod. Bagay na nangyari na, kinakalimutan. At ang mga bagay na tutunguhin, siyang ginagawa sapagkat yan ang kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ito, nakita ko lang na isang kwento mga minamahal. Nagbibinta ng isang property sa isang mayaman at gustong ko bumili. Sabi niya, ay, sir, ang ganda ng property na ito dati. Pero ngayon, despite na maganda yung property dati, unti-unti na nasisira. May mga na-breaks na yung kanilang mga bintana dahil sa tagal na ng panahon. At siyempre, yung kanilang yung mga walls, medyo hindi na. Sabi nung nagtitinda at bumibili. No worries. No worries. Hindi ko na yan i-repair. Babaguhin ko yan. Magbabago na ako ng itatayo dyan. Amen? Yung bahay na yan, hindi na yan. Gagawa ko ng bagong bahay. That is yung tinatawag na analogy na mahal na Panginoon. Yung dating tayo, anumang kasalanang meron ka, sabi naman na Panginoon, I don't care. Don't worry. Pag tinanggap niya ako, magkakaroon ng isang bagong nilalang. At yan ay ikaw at ako. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nakita mo lahat ng mga dating bagay nilimot na at lahat ay pawang magabago. Amen? Lahat po naniniwala dyan, sumigaw ng praise the Lord. Third thing, dapat ang sabi niya, sabor guards God's covenant. Pag sinabing sabor, mga minamahal, namnamin ang mga agreement with God. Amen? Yung ating mga tawag natin dyan sa ngayon, MOA, Memorandum of Agreement sa ating Diyos. Sapagkat doon, may mga covenant tayo sa mahal na Panginoon. Ating basahin muna mga minamahal. Malapit na po tayo magtapos. Genesis ang kabanata 9, talatay 8 hanggang 11, italon sa 13 hanggang 17. Amen. Sa aklat ng Genesis ang kabanata 9, ang talatay 8 hanggang 11, talon sa 13 hanggang 17. Amen. Ito po ang sinasabi. At nagsalita ang Diyos kay Noe at sa kanyang mga anak na kasama niya na sinasabi, at ako, narito, aking pinagtitibay ang aking tipan sa inyo at sa inyong binhi na susunod sa inyo at sa bawat nilighang may buhay na kasama ninyo, ang mga ibon, ang hayop at ang bawat ganit sa lupa na kasama ninyo, sa lahat ng lumunsad sa sasakyan pati sa bawat ganit sa lupa, at aking pagtitibayin ang aking tipan sa inyo, ni hindi ko nalilipulin ang lahat ng laman sa pamamagitan ng tubig ng baha. Amen. Ni hindi na magkakaroon pa ng bahang gigiba ng lupa. Sa 13, at aking bahaghari ay inilalagay ko sa alapaap at siyang magiging tanda ng tipan ko at ng lupa, at mangyayari pagka ako'y magbababa ng isang alapaap ay sa ibabaw ng lupa na makikita ang baghari sa alapaap, at aalalahanin ko ang aking tipan na inilagda ko sa akin at sa inyo, at sa bawat kinapal na may buhay sa lahat ng laman, at ang tubig ay hindi na magiging bahang lilipol sa lahat ng laman, at ang bahaghari ay pasasa alapaap, at aking mamasdan upang aking maalala ang walang hanggang tipan ng Diyos, at ng bawat kinapal na may buhay sa lahat ng lamang nasa ibabaw ng lupa.
At sinabi ng Diyos kay Noe, ito ang tanda ng tipang inilagda ko sa akin at sa lahat ng laman na nasa ibabaw ng lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Dati-dati dahil sa kasamaan, because of wickedness, nagawa ng mahal na Panginoon lipulin ng mga tao sa pamamagitan ng matinding baha. Amen? But God made a covenant with Noah. Sabi niya, dahil dyan, hindi ko na gugunawin ang buong sanlibutan sa pamamagitan ng baha. May mga baha, siyempre, sa iba-ibang bansa, pero not the whole earth. Amen? Amen? Pero ang sabi ng Biblia, ano magiging tanda ng ating tipanan? Our agreement. Sabi ng verse 13, kindly sa verse 13. Ang sabi dito, I do set my bow in the clouds. Verse 13. Amen. I do set my bow in the clouds, and it shall be for a token of a covenant between me and the earth. Kaya nakikita nyo ang tawag natin sa bow na yan, yan yung ating mga rainbow. Lahat na nakakaalam ng rainbow, sumigaw ng praise the Lord. Kapag nakikita natin na mayroong bakubulalakaw, sabi nila mga minamahal, may rainbow, alamin mo yan na yan ay pangako na mahal na Panginoon na hindi gugunawin ng Diyos ang buong sanlibutan sa pamamagitan ng tubig. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nag-i-exist pa ba yan hanggang ngayon? We can still see the rainbow. Amen? From generations to generation, ang kanyang pangako kailanman hindi niya nakakalimutan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Take note mga minamalang, sabi ng verse 13, 13 muna. And on earth, sa 14, and it shall come to pass when I bring a cloud over the earth, that the bow shall be seen in the clouds. So nakikita yan, next. And I will remember my covenant, which is between me and you and every living creature. Ibig sabihin mga minamahal, yung mga bagay na ating, tinan nyo na, I will, maglalagay ako ng bow. Tandaan nyo mga minamahal, this covenant, all control is of God. Dahil tandaan nyo mga covenant natin yan, kapag ikaw ba, mahal na Panginoon ha, yung pangako mo ha, ay paripalala ko siya, gagawa ko ng cloud ko, ayan o, yung aking rainbow. Hindi mo naman kayang gumawa ng rainbow. Amen? Only God can make a rainbow. Amen? So God is in the control, mga minamahal. Sa bawat pangako, mga minamahal, pagtiwalaan mo ang kanyang pangako dahil siya kailanman hindi nakakalimot sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. The last but not the least, turn your storms to worship. Sa haba ng paaraw, haba ng buwan, mga minamahal, sila magkakasama sa loob ng arka, mga minamahal. At paglabas nila, sabi ko nga sa inyo, yung kanyang mundong nakita bago siya pumasok sa arka, pumasok siya. Paglabas niya, iba ang itsura ng mundong kanyang nakita. Amen? At yan mga minamahal, sabi nga mga minamahal, anong ginawang unang-una na ginawa ni Noah pagkatapos niya doon sa napakahabang araw na siya nandoon sa loob habang kanilang pinagmamasdan at nararamdaman kung paano ginagawa ng mahal na Panginoon. Kylie, aklat ng Genesis sa Kabanata 8, talata 20. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Genesis 8, ang talata po ay 20. Amen. At ipinagtayo ni Noe ng isang dambana ang Panginoon at kumuha sa lahat ng malinis na hayop at sa lahat ng malinis na ibon at nag-alay ng mga handog na susunugin sa ibabaw ng dambana. Lahat na nakaranas ng mga pagsubok, takot at mga persecution sa buhay, sumigaw ng praise the Lord. Ang sinasabi ng talata, kapag nagdanas ka sa mga bagay na yan, ang una mong gagawin ay hindi magmukmuk at manatili sa iyong bahay. Ang gawin mo, pumunta ka sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen! Ang kailangan mo, mga minamahal, despite all the fears in life, huwag mong bilangan ang Diyos na nakikita mong pagkakamali dahil hindi nagkamali ang Diyos. Amen? Ang kailangan mo, lumabas ka, humakbang ka, at magpuri sa ating mahal na Panginoon.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga ng mga minamahal ang sabi diyan, sa 8, sabi niya, Noah builded an altar unto the Lord and took every clear beast and every clean fowl and offered a burnt offering on the altar. Isang mabangong samyo. Amen? Amen? Anong sinasabi? Ano ba itong mabangong samyo na itong mga minamahal na offering? Anong sinabi ng Genesis, Kabanata 8, talata 21 hanggang 22? Kindly, ito rin na siya sa 21, 22. Kindly. Dito po ang sinasabi, at sinamyo ng Panginoon ang masarap na amoy, at nagsabi ang Panginoon sa sarili, hindi ko na muling susumpain ng lupa dahil sa tao, sapagkat ang haka ng puso ng tao ay masama mula sa kanyang pagkabata. Ni hindi ko na muling lilipulin pa ang lahat ng nabubuhay na gaya ng aking ginawa. Samantalang ang lupa ay lumalagi, ay hindi maglilikat, ang paghasik at pag-aani, at ang lamig at init, at ang tag-araw at taginaw, at ang araw at gabi. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Dahil sa mga papuri na ginawa ng mga anak ng Diyos, na sa kabila ng pagsubok sa buhay, mga persecutions in life, mga fears, ay nandun pa rin nagagawa nila pa rin magpuri sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi niya, ang kanilang papuri ay nagiging mabangong samyo. Ha? Ha? Sabi niyan, atin mo nang basahin mga minamahal sa verse 21. Sabi niyan, and the Lord is smelled as sweet sabor. Amen? Amen? Anong ibig sabihin ng sweet sabor na yan, mga minamahal? Ating basahin, Ephesians chapter 5, verses 1 up to 2. Kindly. Amen. Some few verses na lamang po. Amen. Dito po sa aklat ng Efeso, Kabanatay 5, talatay 1 hanggang 2. Kayo nga'y magsitulad sa Diyos na gaya ng mga anak na minamahal, at magsilakad kayo sa pag-ibig, gaya rin naman ng pag-ibig ni Kristo sa inyo, at ibinigay dahil sa atin ng kanyang sarili, na hain at handog sa Diyos, upang maging samyo ng masarap na amoy. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Sabi ng Biblia, be ye therefore followers of God and dear children. Next. And walk in love as Christ also had loved us and had given himself for us an offering and a sacrifice to God for a sweet smelling sabor. Ibig sabihin mga minamahal, yung sinasabing mabangong samyo na mahal na Panginoon, walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Jesus. Amen? Amen? Kung nagpupuri ka, kapatid, maski na ikaw lumundag na lumundag, pero walang mahal na Panginoong Hesus sa iyong puso, hindi iyan kailanman magiging mabangong samyo na papuri sa Diyos. Maski na umawit tayo umaga hanggang sa gabi, kung walang Kristo nandyan sa iyong puso na nararamdaman mo, hindi iyan magiging papuring mabangong samyo sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan ninyo mga minamahal yung mga Kristiyanong 1, 2, 3 na unang papuri pa lamang ramdam ang banal na presensya ng mahal na Panginoon because in their hearts, in their mind, and in their soul, naaalala nila na ang ginawa ng mahal na Panginoon upang sila'y makinatiling buhay hanggang sa mga oras na ito. Maalala nila ginawa ng mahal na Panginoon ng mga pagpapalang mayroon sila hanggang sa mga oras na hindi dahil sa kanila, kundi dahil sa ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Worship without Jesus is useless. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, napakahalaga yung mabangong samyo. And that is our Lord God. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Amen? Knowing that, what shall we do? Anong sinabi ng Romans sa Kabanata 12, talatay 1? Malapit na po tayo magtapos mga minamahal. Last one verses. Amen. Sa aklat ng Roma, kaya nga, mga kapatid, ipinamanmanhik ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, na kaaya-aya sa Diyos, na siya ninyong katampatang pagsamba. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen?
Ang sabi ng talata, mga minamahal, sa ating nabasa before that, mga minamahal, ang pag-ibig na mahal na Panginoon, once you worship the Lord, kailangan laman ng iyong papuri, walang iba ang ating mahal na Panginoon Jesus. Iniisip mo, galaw mo, kilos mo, dapat ang ating mahal na Panginoon Jesus. Amen? Don't think of any other thing. Tayo na parito hindi para mag-daydream. Tayo na parito para magpuri sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi ng talata, ating balikan yung talata na yan, mga minamahal. Amen? Sapagkat napakaganda yung talatang yan. Genesis chapter 8 verses 21 up to 22. Kindly, tinan niyo mga minamahal bago tayo pumunta dun sa last verse natin. And God smelled the savor of the Lord in his heart. I will not again curse the ground anymore for man's sake. Kapag naamoy ng mahal na Panginoon ang sweet sabor na ito o sweet smell na to, walang ibang ating mahal na Panginoon sasabihin niya sa kanyang sarili, hindi ko na pababaya ang mapahamak muli ang taong ito. Hindi ko na pababaya ang muling mapahamak ang taong ito. Hindi ko na pababayaan muli na yung taong ito ay mawala sa akin. Hindi ko na pababayaan muli na ang taong ito ay makalimot sa akin. Because ang sabi niya, because of my promise, na kapag nagpuri tayo sa mahal na Panginoon, sasabihin, no matter worst things you have done, kinakalimutan niya na mahal na Panginoon at hinihintay niya isang bagong nilalang na magpupuri sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Take note, isa pang bagay, verse 22, tingnan niyo mga minamahal. While the earth remaineth seed time and harvest, and cold and heat, and summer and winter, and day, night shall not cease. Ibig sabihin, anuman ang panahon, anumang pangyayari sa buhay, it will never cease. Ang aking isip sa tao na pinago na mahal na Panginoon, hindi ko siya pababayaan anumang oras, aking pag-iingatan ang anak ko na yan. Mahal na Panginoon! Everybody shout, praise the Lord! Huwag mong isipin ang pag-iingat ng mahal na Panginoon ay Miyerkules, Biyernes at Linggo lang. Huwag mong isipin ang pag-iingat ng mahal na Panginoon ay kung ikaw ay nananalangin lang. Even the time na ikaw ay natutulog, pinag-iingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung babasa natin yung Salmo, sabi niya, darating ang mga palaso ng kaaway. Pero maging sa araw, umaga, tanghali, gabi, kailanman, hindi ito darating sa mga anak ng Diyos. Bakit? Because of the protection ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya ang sabi ng ating last verse, mga minamahal, ang sabi niya, I beseech therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, acceptable to God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag ikaw ay nasa arka, ikaw na nasa mahal na Panginoon, ang katawan mo, hindi mo na yan pag-aari. Hindi na ikaw ang masusunod yan. Amen? Amen? Paano yan, Brad? Buhay ko to. Amen? Pag sinabing, Lord, use me! Make me a vessel. Gawin mo akong sisidlan para maganap ang iyong banal na kalooban. Ibig sabihin, ang masusunod na hindi ikaw, kundi ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pag ikaw, ganyan ang iyong ating isip mga minamahal. Because sabi niya, making it as a acceptable offering unto God, mga minamahal. Ang ating sarili, mga minamahal, dapat pinag-iingatan natin yung ating mga katawan. Amen? Lord, magkakapi ako. O kaya kakain ako ng halo-halo. Di ba? Affected tayo. Di ba? Manalangin muna tayo mga minamahal. Amen? Tatanungin, mahal na Panginoon, okay ba itong halo-halo sa akin? Gutom ako. Sasabihin ba, ayos. Walang problema. Siguraduhin mo lang na wala kang diabetes. Anong ibig sabihin yan, mga minamahal? Dapat pinag-iingatan din natin yung ating katawan. Amen? Kung alam natin ito'y makakasama sa atin, pakatandaan nyo mga minamahal, kung ito'y makakasama sa'yo, paano kapag ikaw ay na-stroke, for example, hindi dahil sa ayoko sa mga stroke, mga minamalit sila. Kung ikaw ay na-stroke, paano ka magagawa ng iyong ministry? Amen? Amen? Gagamitin ka naman na Panginoon. So dapat pinag-iingatan mo. Dapat hindi ka nagpapaulan. Bakit yan? Sasabihin, nagpag-iingatan ako ng Diyos.
Pwede nga may payong eh. Ayaw mong tanggalin, ayaw mong gamitin yung payong dahil gusto mong pag-ingatan ka malabay. Ano ba yan? Hindi mo na katawan ito. Ang masusunod na walang iba ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? So sa bawat araw ng ating pumabuhay, ang sabi ng Biblia, just remember, God's promise will always come into order at mangyayari at mangyayari. Tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Minor, please, minor. This is my name forever, from which I am. Hallelujah, hallelujah. To be remembered from generation to generation. Yes, Lord. Hallelujah. This is my name. I am. You saved my soul and healed my broken body. You came to die just to set me free. It's so good to remember your goodness, oh God. You saved my soul and healed my broken body. You came to die just to set me free. It's so good to remember your goodness, oh God. Ukay gandang alalahanin, kabutihan ng Diyos. Ukay gandang alalahanin, kabutihan ng Diyos. Tinubos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman. Tinubos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman. Kay gandang alalahanin, kabutihan ng Diyos. Down on my knees, I found Jesus. Down on my knees, I found my Lord. My knees, down on the back, down on my knees, I found my Lord. Worshiping the Lord, we find Jesus. Down on my knees, I found my Jesus. Down on my knees,
Save my soul and heal my broken body. You came today just to set me Your goodness, oh God is so good. God is so good. Pagkatandaan niyo mga minamahal, sa oras na parang tayo'y nag-iisa, God remembers us. God is doing everything para pag-ingatan ka, ipagkalubang yung mga panalangin, at manatili ka at ganapin mo ang ministeryo sa kanyang banal na kalooban. Kung minsan lumuluha tayo, nagkakamali tayo, but God always saying, come, all of you who are heavily laden, and I will give you rest. Kung sa oras na ito, mga minamahal, ang tangi mo lang gawin, siguraduhin na nasa puso mo mahal na Panginoon. Tayo po natin dumalangin. Maraming salamat pala, Panginoon. Thank you so much. Maraming salamat sa iyong mga salita. Keeps on reminding us na hindi mo kami nakakalimutan sa bawat araw, minuto, segundo ng aming buhay. Parati kaming nasa iyong isipan. Sa mga oras na kami nagkakamali, ituro mo sa amin ang tamang daan pabalik sa iyong banal na kalooban. Sidlan mo ang puso na iyong mga anak ng grabing kainitan upang magsipaghanda sa iyong muling pagbabalik. Bawat isa nagnanais, kami lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Turuan mo kaming maging matatag sa bawat gawa ng aming mga pagsubok sa buhay upang aming mapagtagumpayan ang sa iyong pagbabalik makasama kami. Ito ang aming samot panalangin sa pandalangin ng aming gagamit ng Babalista Waldestrada Almeida. Ang pumaminaman ng mga gawa. In your precious name. Amen. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mga mal sa buhay, nais nating ilapit sa mga Panginoon, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan naming pinakamamalapit sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa itong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras na ito. Sa pandalangin ng aming gagamit ng Babalista Waldestrada Almeida, aming sama-sama sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, COVID-19, high blood cast out in Jesus' name. Lahat ng gawa ng kaaway, pneumonia cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness, mga panulupaypay, lahat ng mga panlalamig, cast out in Jesus' name. Lahat ng mga pagkababang siglesia, cast out in Jesus' name. Be healed in Jesus' mighty name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Tayo po natin tumayo at the top of our voices. Let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord, amen. Amen. Sabi nga nung ating beloved Mr. Vines kanina, totoo yung pananampalataya, ang kinin mo. Amen. Sapagkat ito'y katotohanan ng katotohanan. Itinuro sa atin yan naman na pastor. Amen? Kaya 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag mag-alinlangan. Lahat muna ng pinagpala, pumalakpak muna na napakalakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord.
Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. At dyan, tayo na po nagtatapos ang ating pong pagkasalita ng Diyos. At to God be the glory. At narito na po ang ating pong beloved elder para po sa ating pong announcement. Praise the Lord. Purihin natin po napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. God bless you, beloved Brother Jobs, sa pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. At atin po munang mga minamahal ko patanggapin yung ating mga beloved newcomers bago tayo dumako sa ating pong special offering, mga minamahal ko. Ating pong na-welcome kanina ay I believe mga minamahal ko, mayroon tayong 3 newcomers. Amen? Nasaan na po sila mga minamahal? Kindly po sa ating mga beloved choirs. Mga minamahal ko, paki-assist lang po sila mga minamahal ko upang sila po mga minamahal ko ay makatanggap din naman mga minamahal ko sa ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Palakpakan po natin ating mong pinakamamahal na Panginoon. Kindly po sa ating mga minamahal na mga baguhan at wag po kayong mag-atubili at matakot na tanggapin natin mong pinakamamahal na Panginoon. Hindi po panibagong relihiyon ang inyo pong papasukan. Amen? Kundi mga minamahal ko, hallelujah, ito po yung nakasaad sa banal na kasulatan. Mga minamahal ko na kinakailangan po nating tanggapin ang mga Panginoon bilang tagapagligtas, Hari at Diyos ng ating pong mga buhay. Amen? Diyan na lamang po mga minamahal ko, hallelujah. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y pinagpala. Amen? Ng mga bagong kaluluwa. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, ng banal na kasulatan, ito ang araw na itinakda ng mga Panginoon, na araw ng inyo pong mga kaligtasan. Hindi po aksidente ito, mga minamahal ko. Ito po niloob mismo ng mga Panginoon upang mga minamahal ko, mabigyan kayo ng pagkakataon na tanggapin siya bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng inyo pong mga buhay. Ang sabi nga ng 2 Corinthians o ikalawang mga taga-Korinto, kabanatang 6 talatay 2, mga minamahal ko, hallelujah. Sapagkat sinasabi niya, sa panahong ukol kita'y pinakinggan at sa araw ng pagliligtas kita'y sinaklolohan. Narito ngayon ang panahong ukol, narito ngayon ang araw ng kaligtasan. This is the day of your salvation, mga minamahal ko mga baguhan, at mga minamahal ko, hallelujah, ito na po yung pakatandaan ninyo mga na talagang special na araw, na kung saan, hallelujah, talagang binuksan naman ng Panginoon ang pintuan ng kaligtasan para sa inyo pong mga kaluluwa. At mayroon pong 3 reglamento ang kaligtasan. Ang unang-una po, mga minamahal ko, ay ang pananampalataya. Amen? Sa inyo pong pagpapaunlak na lumapit dito sa harapan upang tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoon, yan po ay manifestasyon ng inyo pong pananampalataya. Sapagkat ang sabi nga ng banal na kasulatan, ang taong lumalapit kay Kristo, dapat mga minamahal ko, mayroong pananampalataya upang siya ay kalugdan niya. At ang pangalawa pong reglamento ay ang pagsisisi, mga minamahal ko, hallelujah, mula sa kabuturan ng ating pong mga puso. Makadiyos na pagsisisi, hindi po yung nakagawian po natin sa reliyon, mga minamahal ko. Pasintabi po mga minamahal ko, pero yun nga po ang realidad, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po ay magko-confess, magkukumpisal sa pari, mga minamahal ko, at mamaya at maya mga minamahal ko, atin din pong gagawin uulit-ulitin, mga minamahal ko, talagang same cycle, mga minamahal ko, na tayo po ay kumbaga nakalublob, mga minamahal ko, sa kasalanan. At ayaw po yun naman ng Panginoon. Hallelujah. Ang righteousness at ang kabanalan at ang kasamaan, hindi pwedeng maghalo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, kapag tayo po, mga minamahal ko, talagang nagsisi na sa ating po mga kasalanan. Yes, mga minamahal ko, tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay nariyan pa rin yung ating pong medyo kahinaan. Amen? Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, bibigyan tayo ng kapangyarihan ng mga Panginoon sa pamamagitan ng Kanyang Santong Espiritu na magiging restrainer, ika nga, na kapag mga minamahal ko, sigit pa, mga minamahal sa ating konsensya, na kapag tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang nakaharap na susuong sa isang pagkakasala, oops, may magsasabi sa atin, anak, wag mo nang gawin yan. Sapagkat ikay bagong nilalang na, amen? Kagaya ng ating pong napag-aralan, ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito sila ay pawang naging mga bago. At ang pangatlo pong reglamento ay ang kapuspusan o ang bautismo sa Espiritu Santo.
Niyo po nakita kanina sa pagpupuri na grabe ang iyakan, grabe ang talagang panginginig ng mga mananampalataya. Yan po ay talagang pagkilos ng Malapanginoon. Hallelujah. Yung Santong Espiritu ng Malapanginoon. Hallelujah. Na ibinibigay lamang, mga minamahal ko, hallelujah, sa mga tunay na mga anak ng Diyos. Isang araw, huwag po kayong mag-alala sapagkat babautisman din kayo sa Espiritu Santo. Inyo pong mararamdaman, hallelujah, ang napakatamis at banal na presensya na ating pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At talagang hindi mo namin maipaliwanag na kagalakan, inyo pong mararamdaman, mag-uumapaw sa inyong mga puso. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Kaya sa maikling panalangin, itaas po natin ang ating pong mga kamay, tanda ng ating pong pagsuko sa Kanya. Tanda, hallelujah, ng ating pong pagpapakumbaba na ating pong tanggapin ng Panginoon, hallelujah, sa ating pong mga buhay. Papasukin niya, papasukin natin siya sa ating pong mga puso. At ang inamal ko, sumunod po kayo sa maikling panalangin na aking babanggitin. Mahal na Panginoong Hesus, sumunod po kayo. Maraming salamat sa araw na ito, sa pagkakataon na ito, na akin kang makilala. Napakinggan ko ang iyong mga banal na salita. At nalaman ko na ako pala'y nangangailangan ng tagapagligtas. Panginoon, ako'y makasalanan. Ngunit ako'y narito. Sinusuko ko sa iyo ang aking buhay. Humingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Kabagan mo po ko, mahal Panginoon, at isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan, sa pangalan ng Jesus. Tinatanggap kita ngayon bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Amen. Kami naman po mananalangin sa inyo, aming po mga minamahal ng mga baguhan, dakilang Diyos sa bambanal. Makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na bayan ng Jesus. Narito po mga bagong kaluluwa na tumanggap sa iyo. Panginoon, kasangkapanin mo po sila na maging kanilang mga mahal sa buhay din ay kanila pong, hallelujah, madala rito sa iyong banal na paanan. Sama-sama kaming sumambasi sa Espiritu at katotohanan. Magmana ng langit, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Panginoon, hallelujah. Nawa, Panginoon, hindi ito ang huling, Panginoon, pananambahan po nila. Ngunit ito po ang simula, panibagong araw sa kanilang espiritual na buhay. Hallelujah. Hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ng Jesus, sa panggalatang panalangin ng aming beloved parents in the Lord, ng aming beloved evangelist Waldo Estrada Almeda. Amen and amen. Purihin natin yung pinakamamalang Panginoon. Hallelujah. At wag po kayong mag-alala sapagkat mamaya po, pwede na po kayo makabalik sa inyo po mga kinaupuan. Ay ipapaliwanag pa po sa inyo ng mas mga minamahal ko, hallelujah, mahaba at talagang babanggitin ng ating po mga tagapagpaliwanag ang mga bersikulong kaugnay sa kung bakit kinakailangan nyo pong mabautismuhan sa tubig sa banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo sa ating po mga announcement, mga minamahal ko. Atin po munang bigyan daan ang atin pong ongoing church projects. Amen? Amen? Project sapagkat mga minamahal ko, marami pong naka-lined up mga minamahal ko. Actually, mga minamahal ko, talagang as of the moment, mga minamahal ko, talagang kinakailangan pa po nating kumpunahin mga minamahal ko ang ating pong mga bubong sapagkat kapag umuulan mga minamahal ko, talagang meron pa rin mga tumutulong kaunti mga minamahal ko, mga portion mga minamahal ko na talagang ang sabi ng ating pong beloved elder, mga minamahal ko, ay mahirap hanapin yung butas, mga minamahal, sapagkat kapag nasa taas na po siya, mga minamahal ko, at talagang natakpan na yung butas, mga minamahal ko, madilim na, talagang nahirapan po siyang tukuyin, mga minamahal kung nasaan po yung butas, mga minamahal ko. Pero ang sabi nga po niya, mga minamahal ko, more or less, mga minamahal ko, mga mahigit pang 10 pirasong yero ang dapat mapalitan. Plus of course, mga minamahal ko, yung mga trusses po niyan, mga sea pardings, mga minamahal ko na kinain na po ng kalawang, ay kinakailangan pong mapalitan mga minamahal ko at talagang mapatibay mga minamahal ko. Amen? Amen? Ang sabi nga po niya, mga nakakatakot na akyatin sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, medyo
yung mga kinalawang ng seafardings, mga medyo gumagalaw at medyo mga pagka malaking tao daw ang aakyat, mga baka hindi kayanin. Amen? Mga minamahal ko, plus yung ating pong mga CRs, mga minamahal ko, kasalukuyan po nating kinukumpuni, ini-improve talaga yung mga facilities ng ating pong banal na iglesia, mga minamahal ko, para maging kaaya-aya, presentable, mga minamahal ko. Amen? Who would think, mga minamahal ko, nung mga unang panahon, talagang ang sabi nga ng ating beloved Ate Les, mga minamahal, parang imposible na ma-tiles ang mga minamahal ko, hallelujah, itong ground ng ating pong bahay-sambahan sapagkat napakalawak. Pero dumating ang araw, mga minamahal ko, na nabigyan po ng katuparan, naging realidad, naka-tiles na po lahat, mga minamahal. Amen? So, ibig sabihin lamang nito, mga minamahal ko, walang imposible kung pag mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo po'y magkakaisa na mga minamahal ko, hallelujah, talagang yung lahat ng mga Kristiyano, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang makikipag-cooperate, mga minamahal ko. Amen? Magbibigay ng kanila po mga kanya-kanyang ambag, mga minamahal ko, para mga minamahal ko may isa katuparan, kumpleto, mga minamahal ko, yung ating pong mga proyekto, mga minamahal ko. Amen? At tayo rin naman po ang makikinabang. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon. Dati-rati, mga minamahal ko, hallelujah, medyo mahirap ang tubig at talagang yung kalinisan, kapag ang tubig po, mga minamahal ko, ay hindi sufisyente, mga minamahal ko, medyo mahirap pong maglinis. Amen? Ba't di na kayo sumasagot, mga minamahal ko? Kapag mahirap ang tubig, di ba? Walang panlinis. Amen? Ngayon, mga minamahal, kumusta naman, mga minamahal ko? Yung dating mahinang pressure ng tubig, mga minamahal, kumusta na? Kapag pinihit po natin yung mga faucet yan, mga minamahal ko, ang lakas-lakas na ng pressure. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo pa po narito, mga minamahal. Huwag tayong mga minamahal ko, hallelujah. Naiinip na po ba tayo, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya huwag tayong manghinawa, mga minamahal ko. At update lamang po, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong nalikom na halaga. Last September 8 to 10, tayo po nakalikom ng 531. Sinundan po ng Sunday, that was September 12. Meron po tayong nakuhang 475. September 15, Wednesday, 335. At last Friday, overnight worship, mga minamahal ko, meron po tayong 290 pesos, mga minamahal ko, na nakolekta. At all in all, mga minamahal ko, meron po tayong total na 1,603. Mga minamahal ko, at medyo mga minamaliit pa itong halaga, mga minamahal ko, para mabili po natin yung mga materialis na kinakailangan. Amen. At what is 1,603 kumpara sa mahal ng mga materialis ngayon, mga building materials, mga minamahal ko. Mga minamahal ko, patuloy tayong magkaloob, mga minamahal ko, at narito po ating pong beloved brother Saldi, or beloved brother Romy Benitez. I stand corrected, mga minamahal ko, hallelujah. At pangunahan po tayo sa ating pong special offering. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po tayo pong lahat ating magkaisa upang panalangin ang ating ipagkakaloob. Ama naming banal na mapagpalad, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida, maraming salamat po, O Diyos, sa oras na ito, Panginoon, na ang bawat isa sa amin, O Diyos, ay magkaloob sa proyekto ng iyong banal na gawain, Panginoong Hesus. Maraming salamat sa buhay ng iyong mga anak na bukas ang kanilang mga puso at isipan, taglay ang pag-ibig na magkaloob sa proyektong ito, O Diyos. Dalangin namin, Panginoon, na sila, O Diyos, ay pagpalain mo, Panginoon, na ayon sa iyong pangako, Panginoon, na ang aming mga mabubuting gawa, O Diyos, na ayon sa iyong kalooban ay hindi ito mawawalan ng kabuluhan at ito'y nakasulat dyan sa kalangitan sa Book of Remembrance. Salamat po, O Diyos, maging sa iyong mga anak na nais magbigay, magkaloob, Panginoon. Ngunit wala silang maipagkaloob, Panginoon. Pagpalain mo sila, O Diyos, upang sa mga susunod na pagkakataon, sila, O Diyos, ay makapagkaloob. Salamat po, O Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ang aming dalangin. Amen and amen. Give, and it will come back to you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over. Give,
and it will come back to you. When you give to the Lord. Give, and it will come back to you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over. Give, and it will come back to you. When you give to the Lord. Give, and it will come back to you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over. Give, and it will come back to you. When you give to the Lord. When you give to the Lord. When you give to the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Araw ng Panginoon, magbalik sa atin ng makamilyong beses, mga minamahal ko, sa ating pong patuloy na pakikibahagi sa mga proyektong nabanggit. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal ko, sa ating pong mga regular na anunsyo, mga minamahal ko. At para sa ating pong mga minamahal na mga baguhan, at ganoon na rin sa ating mga minamahal na mga kapatiran, mga minamahal, patuloy po ang ating pong pananambahan, mga minamahal ko, 3 times a week, mga minamahal ko. Dito pa rin po sa ating pong address. Ang address po natin dito, mga minamahal ko, 157 along Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at pamilyar na po yung mga tricycle drivers dito, mga minamahal ko. Amen? At hindi po kayo maliligaw kapag kayo po nag-commute. At sabihin nyo lamang, hallelujah, ang lugar ng GMCIM, alam na po ng mga tricycle drivers. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon, yung ating pong Bible study, mga minamahal ko, tuwing araw po ng Martes. O po nating kaligtaang suportahan ang naturang Bible study na yan sa ating po mga minamahal ng mga kapatiran na nabanggit, mga minamahal ko, na malapit doon sa nabanggit na lugar. Ito po isinasagawa sa may Barangay Tubag, mga minamahal ko, sa ating pong sa residensya po, mga minamahal ko, ng ating beloved Brother Romy Benitez, mga minamahal. At tuwing araw po ng Martes yan, alas 2 o minsan, mga minamahal ko, nag-umpisa po ng alas 3, mga minamahal ko, ng hapon, sapagkat medyo nag-i-invite pa sila ng mga newcomers, mga minamahal ko, at nagtatapos po yan ng alas 6 ng hapon. At mga minamahal ko, hallelujah, sinasabi ng ating mga kapatid na talagang nakaka-bless, mga minamahal ko, yung mga kapatiran, mga minamahal na kahit na mga minamahal naggagaling pa sa malayong lugar, ay kanila pong mga minamahal ko binibigyan ng halaga ang pag-attend ng Bible study. At yun namang mga malapit sa nabanggit na lugar, mga minamahal ko, minsan mga minamahal ko, sila pa yung wala doon, mga minamahal ko. So challenge po yan, mga minamahal ko, hindi po yan, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang mga minamahal ko, we're putting you in bad light, mga minamahal, amen? Kundi challenge po yan, amen? Para talaga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang masuportahan po natin, mga minamahal ko, ang gawain ng mga Panginoon, sapagkat tayo rin naman po ang pagpapalain ng ating dakilang Diyos. Amen? Amen? Hindi po liko ang mga Panginoon, nakalimutan. Ang mga mabubuting gawa na ating pong mga ipinapakita po sa Kanya. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Meron po tayong lay hands, meron po tayong counseling sa ating mga beloved sisters. Diyan po kayo tumungo sa ating sisters information at nariyan po ang ating pong beloved Sister Vines. At sa lahat ng ating mga beloved brothers naman na may mga katanungan, may mga gumugulo sa inyong mga kaisipan, mga minamahal ko, mga mahalagang bagay patungkol sa espiritual, mga minamahal ko, handa po kayong paglingkuran ng ating beloved ordained preacher sa kanyang mga minamahal ko, hallelujah, sa kanyang mga minamahal pwesto dyan sa may preachers area. At yung ating pong TV program, kaili lamang po, mga minamahal ko, huwag po nating kaligtaan, mga minamahal ko, na tangkilikin. Amen. Amen. At mga minamahal ko, yan po yung masusumpungan po natin, mga minamahal ko, sa may Channel 8. At talagang gumanda na po ang reception, mga minamahal ko, ng Channel 8 dito sa ating
probinsya, mga minamahal ko. Talagang singlinaw na po ng mga pangunahing TV networks, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal, wala na tayong rason para hindi panoorin, mga minamahal ko, yung sariling atin. At dyan po natin mapapanood yung mga talagang mga bold preachings, mga minamahal ko, matatapang na mga pangangaral, tunay na mga pangangaral ng man of God. Amen? At ng ating pong beloved Mama Dear. Plus, yung mga major testimonies, mga minamahal ko, hallelujah, ay naipapalabas po din dyan, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Ang oras po, mga minamahal ko, 11:30 p.m. hanggang 12:15 o kuminsan umaabot po ng 12:30, mga minamahal ko, hallelujah, ng mandaling araw ng linggo. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At meron pong practice, mga minamahal ko, ang ating mga beloved children's choir right after po ng ating pong closing prayer. Kaya lamang po, mga minamahal ko, ating pong mga panatilihin yung ating pong mga chikiting, especially doon sa mga minamahal ko, miyembro po ng children's choir, meron daw po silang practice. At kung wala na po tayong nakalimutan, mga minamahal ko, tayo na pong lahat ay magkaisang dumalangin, mga minamahal ko, hallelujah. Pasalamatan natin ating pinakamamahal ng Panginoon sa isang makabuluhan at mga pinagpalang gawain sa araw pong ito, mga minamahal ko. Mas malakas pang palakpak ating pong ipagkaloob sa ating dakilang Diyos. Narito po ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez, upang tayo po ipanalangan sa pangunahan sa ating closing prayer. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po manalangin mo na mahal. O mapagpala namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat, sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Sus. Maraming salamat, O Diyos, sa tagumpay ng maghapong gawain, mahal na Panginoon, na tunay yung pinagpala, mahal na Panginoon. Nagpapasalamat po kami simula sa pag-MC, sa pag-aawitan ng mga joyful at mga solemn song, sa mga pag-aawitan ng mga beloved choir, hallelujah. Mahal na Panginoon, maraming salamat din po sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, na siyang patuloy na umaaliw po sa amin, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na kami nagpapasalamat din, mahal na Panginoon, hallelujah, sa iyong patnubay lagi sa amin. Mahal na Panginoon, nagpapasalamat din po kami sa iyong dakilang presensya, mahal na Panginoon, hallelujah, maging sa katapatan ng iyong mga anak, hallelujah, sa pagbibigay, sa pagpatuloy na pagdaloy ng pagpapala sa amin, mahal na Panginoon. At ganon din sa iyong salita na dahil sa aming mapagpalang mga aral, mahal na Panginoon. At mahal na Panginoon, siyang pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa, O Diyos, hallelujah. Aming samot dalangin na iukit niyo po sa aming puso upang aming pamuhay ang iyong kalooban, O Diyos, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, kung paano mo kaming iningatan sa aming pagparito, O Diyos, hallelujah. Ganon din sa aming pag-uwi, mahal na Panginoon. Ingatan niyo po kami, O Diyos. Kami umaasa lamang lagi sa inyong walang hanggang kahabagan, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, at sa sunod na bahagi ng gawain, sa Wednesday service, mahal na Panginoon, muli mo kaming dako rito upang ikaw ay aming sambahin sa Espiritu at katotohanan. At patuloy kaming pagpalain. Ingatan lagi, O Diyos, sa unang dalangin namin, beloved Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' name I pray. Amen. Praise the Lord.